the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. As we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, as we offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. The Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos. Masigabong palakpakan at ipagkaloob sa ating pinakamamahal na Hesus Kristo, mga minamahal. At yan po natatapos ang ating congregational singing. Ang pag-aawitan ng mga makalangit na awitin, mga minamahal, para lamang sa ating pinakamamahal na Hesus Kristo. At God bless you sa ating mga minamahal ko. Hallelujah. Sa nangunang mga minamahal ko sa pagpapaawit, purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga po, mga minamahal ko, hallelujah, na dito natin mga minamahal na ipapaabot ng ating pong pagpapasalamat sa ating mga pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, tayo po mga minamahal ko, kailangan pong pagpawisan, amen. At talagang masaya, masigla mga minamahal ko, hallelujah, na nagpapaabot mga minamahal ko, hallelujah, ng mga papuring awitin na ito. At tayo po'y darakos sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga pinagpala at mga buhay na mga patotoo ng ating pong minamahal na mga kapatid na minsanan pang pinagpala sa mga gawain pong ito, mga minamahal ko, pang ipahayag nila ang kanila pong patotoo. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, pasasalamat na rin sa ating mga pinakamamahal na Hesus Kristo. At ang mahal na Panginoon, nga hindi po nanghihinawa na gumawa sa atin ng mga mabubuting bagay. Kaya hindi dapat nauubusan ang mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Parating may bago, mga minamahal ko, hallelujah. Sa mga minamahal ko, buhay po natin, mga minamahal ko, araw-araw tayo pinakakatanggap ng kanya pong biyaya. Amen? At talagang minuminuto, mga minamahal ko, ating pong nararanasan ang grabing pag-iingat na ating pinakamamahal na Hesus Kristo. Hallelujah. At taglay po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang kalusugan, kalakasan ng ating mga physical na mga pangatawan. At purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At mga minamahal ko, hallelujah, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba, inaukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Hesus Kristo. Minsanan pa natin palakpakan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat na ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. At ang dobleng paggalang na may lakit na pagmamahal ay pong ipinapaabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong minamahal na Evangelista Weldes Radalmeda. Patuloy po natin inaalala, hindi po natin pwede makalimutan ang mga pagtuturo sa atin, pangangaral na ating beloved Mama Dear, mga minamahal ko, hallelujah. At yan po tumimo, mga minamahal ko sa ating po mga puso at isipan. At mga minamahal ko, hallelujah, talagang naging pattern, ika nga, mga minamahal ko, hallelujah, upang atin din pong masundan, mga minamahal ko, ang kanilang mga spiritual na lakad.
At nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak, mga minamahal ko, the whole beloved Almeida children, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa Panginoon. Parang ating pong banal na iglesia, mga minamahal ko, hallelujah, patuloy na makapag-ibanghelyo, mga minamahal ko, sa buong mundo. At ably assisted po ng ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating mga beloved urgent preacher at ng kanyang minamahal na anak, ng beloved Sister Vines, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed evening po ipinapaabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon. At sa inyo po, aking po mga ginigiliw at iniibig na mga kapatiran. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon sa mga webcast viewers, mga minamahal ko. We're going live, mga minamahal ko, hallelujah, by Facebook live streaming. At tayo na rin po, mga minamahal ko, yung ma-access sa pamamagitan ng ating YouTube channel, mga minamahal ko. So, anumang online platforms, mga minamahal ko, naroon tayo, mga minamahal ko, para mga minamahal ko, hallelujah, patuloy, mga minamahal ko, ang pangangaral, mga minamahal, pagbabahagi, mga minamahal ko ng kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Ano man po ang sitwasyon, mga minamahal. Amen? Kahit may pandemic, mga minamahal ko, hindi pwedeng mahadlangan ang banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang church service must go on. Ika nga, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Ang sabi ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng awit, kabanatang 75, ang talata po 1, mga minamahal ko. Ang sabi rito, kami ay nagpapasalamat sa iyo, O Diyos. Kami ay nagpapasalamat sapagkat ang iyong pangalan ay malapit, isinasaysay ng mga tao ang iyong mga kagilagilalas na gawa. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. So, mga minamahal ko, hallelujah, talagang bilang pagpapasalamat, amen? At bukod pa dyan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang atin naman pong naunawaan, mga minamahal ko, ang kahalagahan ng ating pong mga patotoo. Amen? May impact talaga. Amen? Atin itong mga minamahal ko talagang masinap, mga minamahal ko, na ayusin, mga minamahal ko, kung ating pong nasundan yung lately lang na pangangaral, mga minamahal ko. Amen? Hindi sa tayo, mga minamahal ko, going to talagang, kumbaga, perfectionist tayo, o mga minamahal ko, kung ano pa man, mga minamahal ko, na nag-i-impose tayo ng mga talagang ano pa dapat gawin, mga minamahal, kundi talagang isinasaayos natin sapagkat hindi ordinaryong tao ang ating mga minamahal ko. Amen? Ibinibida, ipinapatotoo. Kundi Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari. Amen? Kaya mga minamahal ko, maiwasan po natin talaga, mga minamahal ko, na talagang, kumbaga, mga minamahal, may mga mali, mga minamahal ko, amen, ay iwasan na po natin, mga minamahal ko. Amen? Para talagang hindi po napupulaan, mga minamahal ko, ang gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon at talagang ating pong ayusin talaga, mga minamahal ko, mainam na talagang mag-draft po tayo sa tulong ng ating pong mga anak, mga minamahal ko. Amen. Pwede naman nating salaysay, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang using that guide questions, mga minamahal ko, na ating pong nakita doon sa screen. Sino pong nagtala, mga minamahal ko, ng mga key guide questions, mga minamahal ko, para sa ating pong mga patuto? Magsabi ng praise the Lord. Na konti lang, mga minamahal ko, hallelujah. Makatulong po talaga, mga minamahal ko, hallelujah, para hindi talaga, mga kung saan-saan nanggagaling yung ating pong mga inilalahad. Amen? Talagang mga minamahal, may direksyon, ika nga. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, para hindi po masayang, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang maiwasan po natin, mga minamahal ko, na talagang mag-overtime tayo. Amen? Medyo nakakahiya po, mga minamahal ko, hallelujah, na sa gitna ng ating po mga patotoo at medyo talagang nag-extend na ng oras, amen, ay sesenyasan tayo ng ganito. Amen?
time out, mga minamahal ko. Amen? So malamang, mga minamahal ko, hindi pa tayo talaga natin natatapos. Amen? So, mainam, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang hindi aabot talaga, mga minamahal ko, mag-overtime ng 10 minutes, masyado na pong mahaba yon. Amen? At kapag umabot na ng 10 minutes, mga minamahal ko, sigurado, isang tek na bagay, mga minamahal ko, talagang madetalye na. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang atin po talaga, mga minamahal ko, makinabang tayo doon sa mga ipinapangaral sa ating mga minamahal ko para sa mga minamahal, hindi lamang sa ikabubuti natin, mga minamahal, kundi ang mga minamahal ko, hallelujah, ang makinabang talaga yung ating pong banal na iglesia. Kaya mga minamahal ko, akin na pong pinaganda ang mga unang 5. Verse 5, mga minamahal ko sa ating mga beloved sisters. Akin pong pinaganda ang mga sumusunod. Ating beloved Sister Presi Benitez. Maganda rin po ating beloved Sister Elisa Munda Cruz, ating beloved Sister Avelina Rosario, ating beloved Sister Lina Perez, ating beloved Sister Nida Bakuyag. At sa ating mga beloved brothers naman, mga minamahal ko, maganda po ating beloved brother Daniel Pereras. Maganda rin po ating beloved brother Glenn Joaquin, ating beloved brother June Sabangan, ating beloved brother Mario Fernandez, at ang ating beloved brother Romel Morante. At yung mga sumusunod, mga minamahal ko, hallelujah, maganda rin po ating beloved brother Pedro Rosario, ating beloved brother Edward Padua, ating beloved brother Jan Aquino, ating beloved brother Judel Aquino, ating beloved brother Ramil Norva. At sa ating beloved sisters, mga from numbers 7 to 10, mga minamahal ko, or number 6 to 10, mga minamahal ko, maghanda ating beloved Sister Joyce Garcia, ating beloved Sister Marta Tamundong, ating beloved Sister Mirasol de Vera, ating beloved Sister Daisy Tamundong, ating beloved Sister Aiko Aquino. At sa mga nabanggit, mga minamahal, kanila pong mga pangalan, dati na po tayong manalangin at maganda, mga minamahal ko, at pumwesto na po dito sa may bandang kanan po, mga minamahal ko, hallelujah, ng pulpit, mga minamahal ko, para talagang mga minamahal ko, hallelujah, ready, mga minamahal ko, na tayo po, mga minamahal ko, umentrada dyan sa may testimony area, mga minamahal ko. At atin na pong formal na buksan, ating testimony portion. Kung ready na po ating beloved Sister Presi Benitez, siya po isundan na ating beloved brother Daniel Pereras. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda, ganun din po sa mga Almeda family at sa ating mga elders, sa ating mga pastoral workers, ganun din po sa ating Facebook viewers through webcast viewers through Facebook. At sa inyo pong lahat, ako po bumabati po ng isang hating gabi po sa ating lahat. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na napabilang po sa gawaing ito na nandiyan po, dati-rati din po ako po galing sa isang fellowship na naglingkod po kami ng mahabang panahon po, 15 years po kami naglingkod sa gawain ng GIL Fellowship. Andiyan po na ang lahat ng aking mga panalangin na ito po walang katugunan. Subalit andiyan po isang kapatiran po talaga na walang sawang magbahagi po ng kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po ito aking binabaliwala lamang. Andiyan po kung saan po kami nagkikita sa aming barangay. Talaga pong wala po siyang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hanggang sa tricycle po na ako po'y pupunta sa aking gawain at doon din po siya dito po sa gawain niya. Andiyan po talaga pong andyan po na
talaga pong ang aking puso napakatigas po na talaga pong iniisip ko na meron din naman po akong dinadaluhan. Subalit isang araw po, andyan po na ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po mayroong siyang diabetes. Ang aking beloved nanay na labas-pasok po sa ospital. Andyan po marami po siyang iniinom ng gamot. Talaga pong nanggagaling po sa mga private hospital po ang aming kinukuha para sa kanya. Gusto po lang namin na masolusyonan yung kanyang sakit at gumaling. Subalit andyan po na pansamantalang kagalingan lang po ang pinagkakaloob ng mga doktor. Andyan po paulit-ulit, pabalik-balik po ang ang karamdaman ng aking beloved nanay. Andyan po, isang araw po talagang naalala po ng aking beloved tatay ang kapatid na ito. Andyan po na pinapunta po siya sa bahay. At nandun po siya, kami po'y kinausap na subukan nyo at wala namang mawawala. Andyan po na ang aking beloved nanay talaga pong hinang-hina na po. Diyan po na kung siya po'y kumakain talagang sobrang talaga pong wala na po siyang ganang kumain hanggang sa pag-inom po ng tubig, wala na rin pong gana. Ganon din po sa pag siya bumabangon po talaga pong andyan ang inaalalayan po namin talaga siya. Talagang hinang-hina na po siya. Ito po yung taong 2014 talaga pong kung tutuusin po, inihintay na lang po namin ang kanyang kamatayan. Talaga pong kami nalulumo na po dahil sa dami na po ng aming ginasto sa kanya. Parang wala pong nagagawa. Andiyan po talaga, nang ito po nilihans po ng ating beloved kapatid, sa pangunang panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng mga manggagawa. Ang aking beloved nanay na nanghihina, andyan po pinalakas po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Andyan po nung pagkatapos siyang napanalangin ng aking beloved nanay, kami po nagtaka dahil po na dati-rati po na hindi po siya makainom. Nung tinimplahan po namin siya ng juice po na maligam-gaman, dyan po talaga naubos niya ang isang cup na juice. Kaya ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na, ang sabi niya nga po na pag siya po nakarecover talaga po kami dadalo sa gawain na ito. Araw po ng Wednesday, kami po dumalo dito sa gawain ito na andyan po ang aking beloved nanay na inaalalayan po ng ating mga beloved sisters. Nang matapos po ang gawain, andyan po na kami po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking beloved nanay na inaalalayan na andyan po, naglakad na po ng mag-isa. Kaya ako po ay nagpapasalamat, binalik po ng mahal na Panginoon ang kanyang kalakasan. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon, andyan po na ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon kung saan private hospital din at doktor po ang aking pinupuntahan at gusto ko lang po masolusyonan ang aking sakit para malunasan po. Subalit andyan po na talaga pong ang aking karamdaman talaga pong napakahirap po dahil po na andyan po pag maglakad ka lang po talagang yung hingal mo, grabe po, hindi po makatulog, lalo na po sa madaling araw, diyan po aatake ang aking asma. Kahit na po pagpatong-patungin na po ang mga unan, subalit andyan din po na talaga pong aking asma, grabe po. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na nagpabautismo po sa tubig, nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po ang aking sakit, ako po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah. Niya po ako Glory to God. pinagalingan Hallelujah. dyan po na sa patuloy lang po na pagsusumamo sa mahal na Panginoong Jesus, sa pagsisisi po, sa pag-aayuno, andyan po sa pagpupuri, ang aking sakit na asma, andyan po lubusan po akong pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po ang aking pananakit ng tiyan, dati-rati din po. Diyan sa dako ng BMU, meron din po akong specialist ng doktor yan. Subalit,
matataas na po ang na milligram po ang binibigay niya po sa akin hanggang sa hindi na rin po ako makatulog sa buong magdamag. Talaga pong binabantayan ko yung oras na yan hanggang sa pagdalo lang po dito sa Banal na Gawain. Ang sabi nga po ng doktor na yun na kailangan ko daw po magpa-ultrasound. Sa takot ko po, hindi ko po pinansin at hindi ko po sinunod yung doktor na yon dahil natatakot po akong malaman na naman kung anong magiging sakit ko. At yung nervous ko talaga pong hindi ko po andyan po na talagang natatakot ako kaya hindi ko po sinunod yung doktor na yon. Ang ginawa ko lang po, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi po ng tawad sa Kanya. At andyan po na sa pagpupuri po, andyan po ang aking pananakitang tiyan. Unti-unti niya din po ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Sa Hallelujah. patuloy na pagdalo po sa ating banal na gawain ng Wednesday, Friday, at Sunday, andyan po ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po sa pag-iingat ng aking beloved daughter doon po sa dako ng Singapore. Andyan po ang patuloy na pag-iingat niya po, protection na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po sa aking buong sambahayan. At andyan din po na pinuprovide niya ang lahat-lahat ng aming pangangailangan. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki, sa pagpapalang physical, financial, material, higit sa lahat sa spiritual. Kaya dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan po natin yung palakpak na yan sapagkat yan ay para sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Esther Presi Benitez, sa pinagpalang patutong yan. Isang dating asthmatic patient, ang ating pong mga kapatid, mga minamahal ko, at alam po natin kung gaano kahirap, mga minamahal ko, yung sitwasyon ng isang may asthma. Walang pinipiling oras, mga minamahal ko. Amen? At talagang, ang sabi nga, mga minamahal ko ng medical science, habang buhay nagamutan yung asthma na yan, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, hallelujah, ating mga kapatid, na talagang mga minamahal ko nagtiwala at umasa sa ating pinakamamahal ng Panginoon, na siya po, mga minamahal ko, hallelujah, ang the greatest healer. Amen? Amen? Lahat naman tayo nananampalataya, mga minamahal ko, na ating pinakamamahal ng Panginoon, ang siyang mga minamahal ko, pinakadakilang manggagamot. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang ating mga kapatid, mga minamahal ko, hindi umasa sa doktor, mga minamahal ko, sa mga gamot, mga minamahal ko, at sa mga aparato, katulad ng nebulizer, mga minamahal ko, na talagang pang-maintain lamang, mga minamahal ko, para maibsan yung kanyang paghinga, mga minamahal ko, sapagkat ang asthma, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang directly connected sa ating lungs. Amen? Problema ng ating pong baga, mga minamahal ko. Kaya talagang kapuri-puri ating mga pinakamamahal ng Panginoon na mapakinggan itong mga patutuong ganito, mga minamahal ko. Amen? Para ating pong pananampalataya, mga minamahal ko, sa ating pinakamamahal ng Panginoon bilang pinakadakilang manggagamot, mga minamahal ko, hallelujah, patuloy, mga minamahal ko, hallelujah, na tumatag. Amen? Tumibay, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at patuloy tayo. Atin naman pong binibigyan ng pagkakataon, ating beloved Brother Daniel Pereiras. At siya po, mga minamahal ko, sundan ang ating beloved Esther Elisa Munda Cruz. Minsanan pa nating bigyan ng masigabong palakpak ang ating pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot, dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, at di natin malimot-limot at aral at turo ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganon din sa kanilang mga beloved children, at sa ating mga minamahal manggagawa sa dakong ito, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, at ganon din sa kanilang minamahal na anak. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. At ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Dahil sa aking pong sariwain mga minamahal, ang mga himala ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Bago po ako nakakilala sa ating banal na gawain, hallelujah, ay ako rin po ay, hallelujah, praise the Lord. Ako rin po mga minamahal ay nanggaling sa aking kinagis ng relihiyon. Andiyan po mga minamahal na napakarami ko rin po mga bisyo, mga pananalita na di kaaya-aya sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Walang pagbabago ang aking buhay. Subalit, nung nakilala ko ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa gawaing ito, hallelujah, sa may dako ng Amoranto, sa pamamagitan ng ating isang kapatiran, mga minamahal, hallelujah, na nag-share sa akin ng kabutihan ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah, ako po ay sumama mga minamahal sa may dako ng Amoranto, at pagkatapos po ng gawain, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. At sa patuloy ko pong pagdalo, mga minamahal, ako po ay binago ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Aking pong walikan sariwain ang mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal pa ni Jesus sa aking buhay. Hallelujah. Year 2003 po, mga minamahal, noong ako po ay nadistino sa may Pikit, North Cotabato. At kami po mga minamahal ay nakasakay sa 6x, nakakonvoy po kami mga minamahal, papunta po sa aking destinasyon mga minamahal. Sa hindi inaasahang pangyayari po, yung aming sinusundan tangke ay nakaapak po siya mga minamahal ng isang landmines mga minamahal. Yun po ay sumabog mga minamahal, hallelujah. At sa hindi inaasahang pangyayari po, isa pong sharpnel mga minamahal ang tumama sa aking dibdib mga minamahal. Pagtama niya sa akin mga minamahal, hallelujah, ay may katabi ako mga minamahal dahil nakatayo po kami sa may likod ng driver mga minamahal sa may taas ng 6x mga minamahal. Pagtama niya sa akin, sabi ng kasama ko, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin. Hallelujah. Kaya sabi ko mga minamahal, hindi ako makaimik mga minamahal dahil naramdaman ko yung bagsak ng sharpnel mga minamahal sa aking dibdib. Ang hinihintay ko na lamang mga minamahal, pinapakiramdaman ko yung agos ng aking dugo dahil maramdaman ko dahil mainit ang dugo mga minamahal, pagsariwa pa mga minamahal. That's right. Hallelujah. Hallelujah. Kaya sabi ko parang wala man yata, parang tagal, sabi ko hallelujah. Kaya dahan-dahan ko po siyang hinawakan yung dibdib ko mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal pa Jesus sa panandalangin ng ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. Hindi po tumagos ang sharpnel na yun. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, pag-iingat niya sa aking buhay. At isa pa pong himala mga minamahal, noong nagkaroon po muli ng kaguluhan sa may Hulo, at ako po ay binalik doon mga minamahal, at ako po ay napasama sa isang assaulting team mga minamahal, mga main effort mga minamahal. Habang nandun na po kami sa area mga minamahal, ay habang dahan-dahan po namin pinapasok ang kampo ng Abu Sayyaf mga minamahal. Halibali ang mga Abu Sayyaf po ay nasa high ground po sila mga minamahal, so overlooking po kami. Habang pinapasok namin mga minamahal, nung nandun na kayo mga minamahal, nakita ko mga minamahal na talagang nakapasok kami mga minamahal sa isang killing zone mga minamahal. Kaya pangatlo po ako sa may unahan. Kaya sabi ko sa akin, hinot ko yung point mga minamahal at bumalik ako sa aking opisyal. Sabi ko, sir, nakapasok tayo sa killing zone. Sabi ko, hallelujah. Kaya ang sabi niya, hindi, pasukin pa natin. Sabi niya, kaya sabi ko, sige, kaya pinasok namin mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa nung nandun na kami sa kaloob-looban mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, maraming madidiskresa sa amin. Sabi ko, kaya muli kong binalikan na aking opisyal. Sabi ko, sir, nandito na tayo sa loob. Maraming mamamatay sa atin pagka ipursige natin pasukin yan. Sabi ko, makakukulong tayo. Sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi ko, paputukan natin ng isang beses. Kaya sabi niya, o sige, paputukan niyo. Sabi niya, kaya gano'n nga mga minamahal. At nung inutos ko doon sa unahan, sabi ko, putukan nyo ng isang beses. Sabi ko, kaya nung pinutukan mga minamahal, ay nandun na pala nakaabang yung mga rebelde, mga minamahal. At sinagot kami ng grabing putok mga minamahal. Nagkaroon ng maitang labanan mga minamahal. Grabe ang
labanan namin mga minamahal. At sa hindi inaasahang pangyayari mga minamahal, isa pong bala ng M203 grenade launcher mga minamahal ang bumagsak sa aking harapan mga minamahal. Dalawang di pa po ang layo niya mga minamahal. Kaya nung pagsabog niya mga minamahal, yung pagbagsak niya mga minamahal, 45 degrees ang putok niya mga minamahal. Sa akin lahat mga minamahal ang shrapnel, hallelujah. Subalit purihin ang ating pinakamamahal pa Jesus sa panalangin nating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, ni isang shrapnel mga minamahal ay walang tumama sa akin, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aking buhay, hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Nung year 2010 po, mga minamahal, ay nadestino po ako sa Malacanang, hallelujah. Nung kasagsagan po ng COVID-19, mga minamahal, ay nagkaroon po ng SONA ang ating mahal na Pangulo, at isa po ako mga minamahal na kasama sa event na yon. Hallelujah. At sa seguridad ng Pangulo sa sakit na COVID-19, lahat po kaming mga kasama mga minamahal ay kailangan dumaan sa swab test mga minamahal. So 4 na beses po kaming swab test doon mga minamahal. Sa unang swab test po namin mga minamahal, hallelujah, ay nung swab test kami mga minamahal, nung mga ilang araw lumabas yung result mga minamahal, ay talagang napakarami po ang nag-positive mga minamahal sa mga empleyado mga minamahal at ganoon din sa mga sundalo mga minamahal. Hallelujah, kami sa aming mga PSG mga minamahal. Hallelujah. At kaya nung mga ilang araw mga minamahal ay muling tumawag ang Task Force COVID na dahil sa dami ng nag-positive ay kailangan i-swab test ulit mga minamahal. Hallelujah. At sabi ko, doon sa amin mga minamahal, sa aming barak, sa aming mga Marines doon, ay napakarami po ang nag-positive mga minamahal. So paikot-ikot lang mga minamahal dahil malit lang yung barracks namin. Kaya sabi ko, ako po ay nag-text sa ating beloved ordained preachers, hallelujah, ako po ay humingi ng backup prayer mga minamahal. Sabi ko, hallelujah, kuya, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon po ulit kami ng pangalawang swab test at napakarami po ang nag-positive dito sa amin. Sabi ko sa ating beloved ordained preachers, hallelujah, ang sabi niya, ikaw magtiwala ka lang sa ating pinakamahal pa Jesus, ikaw manalay, magpuri, hallelujah. Kaya ganoon nga po mga minamahal ang aking ginawa, hallelujah. Ako ay nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung dumating yung pangalawang swab test namin, hallelujah, nung pagkatapos ng swab test namin mga minamahal, ay pagdating na ng hapon, ay sabi ko, bakit nilalamig na ako? Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, ano lang siguro ito? Kaya nung bandang gabi na mga minamahal, ay inapoy na ako ng lagnat mga minamahal at inubo na ako mga minamahal. Hallelujah, sumakit na rin ang aking likod mga minamahal. Hallelujah, kaya sabi ko, lahat ng nararamdaman ko ito ay mga sintomas ito ng mga COVID. Sabi ko, hallelujah, kasi nag-seminar din kami mga minamahal ng mga kung ano ang mga sintomas ng COVID. Hallelujah, kaya sabi ko, kaya alam na alam ko mga minamahal na yung aking nararamdaman ay isang sintomas ng COVID mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may COVID yata ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung gabi na yun mga minamahal, talagang hindi ako nakatulog dahil sa kaiisip ko mga minamahal. Sabi ko, COVID yata ako. Sabi ko, kaya ganun nga mga minamahal. Hanggang nung mag-umaga na, sabi ko, nung pasilip-silip ako sa aking pintuan, sa aking kwarto mga minamahal, dahil pasilip-silip ako sa labas. Sabi ko, ang mga kasama ko, ganito rin kaya ang nararamdaman, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, nung mag-take na kami ng almusal, mga minamahal, habang nandun kami sa kusina, sabi ko, ang ulam namin doon, mga minamahal, yung paksiw na bangos, habang kumakain kami, sabi ko, bakit kaya ganito ang lasa ng bangos na ito? Bakit paksiw na bangos? Bakit walang kaasim-asim? Sabi ko, walang kalasa-lasa. Napakatabang man ito. Sabi ko, gano'n. Sa isip-isip ko lang ba mga minamahal? Hallelujah. Kaya sabi ko, naalala ko mga minamahal, yung walang panglasa ay kasama rin sa sintomas ng COVID mga minamahal. Kaya sabi ko, bilinisan kong kumain mga minamahal. Sabi ko, inom ako ng soft drink. Sabi ko, malalasahan ko siguro. Sabi ko, kaya nung pagkatapos kong kumain mga minamahal, ay uminom po ako ng soft drink, uminom ako ng Coke, mga minamahal. Pag inom ko mga minamahal, yung lamig na lang akin nararamdaman mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, may COVID yata ako. Sabi ko, halo, kaya nagmadali ako pumunta sa aking kwarto mga minamahal at kinuha ko yung alcohol mga minamahal, nilagay ko sa aking kamay
inamoy ko mga minamahal. Sabi ko, hindi ko man maamoy. Sabi ko, yung pabango. Sabi ko, sigurado na ito. Sabi ko, kaya nung nilagay ko yung pabango sa aking kamay, ay wala na rin akong pang-amoy mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, may mga sintomas ako ng COVID kumpleto. Sabi ko, hallelujah. Mahal na Panginoon, sabi ko, itong nararamdaman ko na ito, wala pa naman kaming result. Hallelujah. Sabi ko, hindi ko sasabayin ito. Hallelujah. Alam ko na, ako yung pagagalingin. Hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya, ganun ang aking ginawa mga minamahal. Hallelujah. At lagi akong nagpupuri mga minamahal. 3 beses mga minamahal. Umaga, hapon, gabi mga minamahal. Talagang ako'y umiiyak sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Dahil medyo natatakot din ako mga minamahal. Sabi ko baka bigla akong mamamatay mga minamahal. Kasi doon sa Malacanang mga minamahal, doon sa may mga ibang baryo doon sa paligid, ay namamatay sa COVID mga minamahal. Sabi ko, iba ito. Sabi ko, hallelujah, mahal na Panginoon, ikaw na ang bahala sa akin. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya ganun mga minamahal, hallelujah, habang iniintay po namin ng result, mga minamahal, may ilang araw ang lumipas, hallelujah, talagang yung bumagsak ang aking katawan mga minamahal at dahil tig-isa kaming kwarto doon, halos hindi na ako lumalabas mga minamahal, hallelujah. Kaya ang ginagawa ko lang mga minamahal, ako'y laging nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Amen. Hallelujah. May time mga minamahal na habang nagpupuri ako sa ating pinakamamahal pa Jesus, talagang yung grabe ang hina ng aking katawan mga minamahal, hindi ko maintindihan mga minamahal. Talagang sabi ko, bakit ganito ang timpla ng aking katawan, hallelujah. Abang ako'y nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, talagang hinang-hina ako mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, parang hindi ko man kayang magpuri. Sabi ko, hallelujah, subalit pinilit ko mga minamahal. Ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, parang gusto kong mahiga. Sabi ko, hallelujah. Kaya nahiga ako mga minamahal at nakatulog ako mga minamahal, hallelujah. Nung paggising ko hapon na mga minamahal, sabi ko hapon na pala, sabi ko madilim na. Kaya nagpuri ako sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, hallelujah. Kaya ganun mga minamahal, talagang iniiyakan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus na ako'y pagalingin sa aking nararamdaman, hallelujah. Dahil alam ko na ang aking nararamdaman mga minamahal ay isang yung sakit na COVID-19 mga minamahal, hallelujah. Kaya may time mga minamahal na ako'y natutulog mga minamahal at nung pagkatulog ko mga minamahal, hallelujah, ay nagising ako bigla 2:00 madaling araw mga minamahal dahil hirap na hirap akong huminga mga minamahal, hallelujah, halos maputol-putol ang aking hininga mga minamahal, hallelujah. Ako ilobas kaagad sa aking barracks mga minamahal, naglakad-lakad ako mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah, huwag mo akong pabayaan, hallelujah, hanggang sa nakarating po ako mga minamahal doon sa may opisina mga minamahal dahil sa taas ng aking lagnat. Hinanap ko po yung scanner ng lagnat namin mga minamahal at nung in-scan ko ang aking sarili mga minamahal, 35 degrees mga minamahal, sabi ko napakababa man ito samantalang napakataas ng aking lagnat, hallelujah. Kaya sabi ko nung medyo nakaka-recover ng aking dibdib mga minamahal, ako'y bumalik sa aking kwarto at natulog akong muli dahil madaling araw pa mga minamahal, hallelujah. At nung ako'y nakatulog mga minamahal, gano'n na naman mga minamahal, hindi na naman ako, halos hindi ako makahinga mga minamahal, hallelujah. Gising na naman ako mga minamahal, hallelujah. Ako'y naglakad-lakad muli, hallelujah. At pumunta ulit ako sa opisina mga minamahal dahil malamig-lamig doon mga minamahal at hinanap ko muli yung scanner mga minamahal. Nung in-scan ko muli ang aking sarili, 34 degrees mga minamahal. Sabi ko, napakasira na yata ito. Sabi ko, dahil napakataas ang aking lagnat. Hallelujah. Kaya ganun mga minamahal at puro ang ginawa kong puro ako nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Amen. Hallelujah. Hanggang sa tumawag muli ang Task Force COVID mga minamahal. Sabi nila magkaroon kami ulit ng pangatlong swab test mga minamahal. Bagamat yung unang swab test ko mga minamahal ay walang result, hanggang sa pangalawang swab test wala pa rin akong result mga minamahal. At tumawag muli pangatlong swab test, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, sana po itong pangatlong swab test na ito, tuluyan mo na akong pagalingin, hallelujah, dahil hirap na rin ako, sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya ganoon nga mga minamahal, 2 days before, bago kami swab test, hallelujah, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus ang aking lagnat, hallelujah.
Praise God. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat at tinanggal mo ang aking lagnat. Hallelujah. Grabing hirap na hirap ako sa aking lagnat na ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may natitira pa. Hallelujah. Malapit na kaming iswab test. Hallelujah. Ikaw na ang bahala sa akin. Hallelujah. Kaya nung dumating mga minamahal, yung time na iswab test kami ng pangatlong swab test, may mga sintomas pa ako na nararamdaman. Hallelujah. Kaya nung sinoptis kami mga minamahal, hallelujah, hanggang sa mga ilang araw ang lumipas mga minamahal habang hinihintay namin ang pangatlong swab test niyan ng result, ay tumawag muli ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ulit ng pang-apat na swab test. Hallelujah. Kaya sabi ko, puro tayo swab test. Sabi ko, mabuti sa inyo may mga result. Ako wala. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi, hindi talagang ganito. Sabi sa akin, sabi ko, sige, mag-swab test tayo. Sabi ko, kaya nung sabi ko, mahal ng Panginoon, hallelujah, may pang-apat na swab test na naman kami. Hindi ko pa nasubukan na yung nalabasan ng result ng swab test. Sabi ko, sana po itong pang-apat na swab test na ito, tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya nung bago kami iswab test mga minamahal, 2 days before muli mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus ang aking ubo, hallelujah. Praise God. Hallelujah. Yung aking nararamdaman sa likod, mga minamahal, sakit na aking likod, hallelujah. Yung pangati ng aking lalamunan, mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, tinanggal mo yung aking ubo. Sabi ko, yung sakit sa likod ko, pero nararamdaman kong ako yung unti-unting lumalakas. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya yung panglasa at pangamoy, mga minamahal, nawala sa isip ko yun, mga minamahal, hallelujah. Kaya grabe ang tuwa ko, mga minamahal, hallelujah, dahil naramdaman ko na unti-unti akong lumalakas, mga minamahal, hallelujah. At ako, dahil sa tuwa ko, mga minamahal, ako nagtambay doon sa may harapan ng aming barracks, mga minamahal. Ako nakaupo ako doon. Nung dumaan yung empleyada ng Malacanang, mga minamahal, pagdaan niya, mga minamahal, naamoy ko yung pabango niya, mga minamahal. Sabi ko, naalala ko, mga minamahal, sabi ko, may pang-amoy na ako, hallelujah. Kaya Amen. Hallelujah. ako ay pumasok kagad sa barak, sabi ko, subukan kong kumain, hallelujah, mahal ng Panginoon. Sabi ko, kakain ako. Kaya nung kumain ako, mga minamahal, hallelujah, purihin ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Nalasaan kong pagkain, sabi ko, mahal ng Panginoon, hallelujah. Binalik mo ang aking pangamoy, panglasa, hallelujah. Tinanggal mo lahat ng sintomas ng aking COVID. Sabi ko, magaling na ako, sabi ko, hallelujah. Itong pang-apat na swab test na ito, sabi ko, sigurado na ito, sabi ko, magni-negative na ako dito, magaling na ako, sabi ko, hallelujah. Kaya, grabe pasasalamat ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya, nung dumating yung time, mga minamahal, na iswab test na nila kami, mga minamahal, hallelujah. Ay, grabe yung mga kasama ko, kung ano-anong mainom ng suka, uminom ng yung mga gin, mga may kalamansi. Subalit, sabi ko, abang doon ako sa sulok, mga minamahal, ako'y kumakanta sa ating sa ating pinakamamahal pa Jesus. Grabe ang tuwa ko, mga minamahal. Sabi ko, hindi na ako takot dyan. Sabi ko, magaling na ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya, nung sinoptis kami, mga minamahal, hallelujah, pagkatapos ng swab test namin, hallelujah, kaya mga ilang araw habang hinihintay namin ng result, sabi ng aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas na yung pangatlong swab test natin. Sabi niya, ganun ba? Sabi ko, naalala ko, mga minamahal, nung swab test kami, ay mga sintomas pa ako ng COVID, mga sintomas ng COVID, mga minamahal. Kaya sabi ko, tingnan natin. Kaya nung tinignan namin, mga minamahal, yung result ng pangatlong swab test, hallelujah, ay nakita ko yung pangalan ko kaagad doon, mga minamahal, nakapula, mga minamahal. Ako po ay nag-positive, mga minamahal, sa COVID-19. Marami kami, mga minamahal, na nag-positive, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako dito sa pangatlo, yung pang-apat, hallelujah, magaling na ako doon, negative na yon, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal, lahat kayo na nag-positive dito, si Paret, sabi, hiwalay kayo dahil ikwa-quarantine kayo sa Tarlac bukas. Sabi sa amin, mga minamahal, kaya ako'y muli nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw kong mapunta doon sa hallelujah, kaya sana po lumabas na bukas, hallelujah. Kaya nung umagang-umaga, mga minamahal, pinuntan ako ng kasama ko doon, sabi niya, Sarge, lumabas na yung pang-apat natin, sabi ko, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, lumabas na, hallelujah. Kaya sabi ko, kumusta yung swab test mo? Positive pa rin ako, Sarge. Sabi niya,
classmate pa rin tayo. Sabi niya, sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Praise Hallelujah. the Lord. Hallelujah. Kaya ako po ay pumasok mo sa aking kwarto, nagpuri ako sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. At ako nanalangin mga minamahal, sa panandalangin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat lahat ng manggagawa, hallelujah. Bago matapos ang aking pagpupuri, ay lalabas na ang aking result ng swab test, magni-negative na ako sa pangalang Jesus, hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri mga minamahal, sa kalagitnaan ng aking pagpupuri, hallelujah, ay nag-text yung task force COVID, hallelujah. Negative result na ako mga minamahal, hallelujah. Amen. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Walang gamot-gamot mga minamahal, walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. At pinapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang mga pagpapalang pinakakalob sa amin, ang paggabay niya sa aking mga anak, sa aking mga trabaho, hallelujah, at pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang pagpapalang pinansyal, pisikal, higit sa lahat, sa spiritual, hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Daniel Ferreira, sa inyong pong patutong yan. Tunay nga po mga minamahal ko, hallelujah. Talagang grabe ang pag-iingat natin po pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. Amen? Mga mapaminsalang armas, mga minamahal ko, yung landmine, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang mga minamahal ko, hallelujah, sumabog, naapakan ng kanilang military truck, mga minamahal ko, hallelujah. Nasagasaan, mga minamahal ko, at talagang malaking pinsala, mga minamahal ko. At tinignan ko sa Google, mga minamahal kung ilan yung radius, mga minamahal ko, yung layo na talagang mga minamahal ko, hallelujah. Kung saan, mga minamahal ko, hanggang saan ng layo, mga minamahal ko, na talagang yung tatamaan ka nung shrapnel, mga minamahal ko, nung landmine na yan, mga minamahal, pag sumabog. It's 13 feet, mga minamahal ko, pero ang sabi nga natin mga kapatid, mga minamahal ko, yung sumabog, mga minamahal ko, yung anti-vehicle na landmine yun, mga minamahal ko, at talagang mga minamahal ko, kitang-kita ng mga kasamahan niya, mga minamahal ko, nang sumabog, tumama doon sa kanyang dibdib, mga minamahal ko. Pero ang pag-iingat ng mga Panginoon, hindi natin matatawaran. Amen? Yan ang himala, mga minamahal ko, sapagat yan ang pinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Walang almas na ginawa na mananaig laban sa iyo, mga minamahal ko, sapagat yan ay sinalita ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, dito po sa aklat ng 2 Samuel, kabanatang 22, ang talatay 3, mga minamahal ko, ang sabi rito, mga minamahal ko, ang Diyos ang aking malaking bato, na sa Kanya ako'y manganganlong, aking kalasag, at siyang sungay ng aking kaligtasan, aking matayog na muog at ampunan sa akin, tagapagligtas sa akin, ikaw ang nagliligtas sa akin sa karahasan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang ilang bakbakan, mga minamahal ko, hallelujah, na suong mga minamahal ko, hallelujah, ang ating mga kapatid, mga minamahal ko doon sa talagang labanan, mga minamahal ko. Amen? At alam mo naman po na walang sinasanto yung mga mapamuksang armas na yan, mga minamahal ko. Pero naranasan niya, mga minamahal, kung paano siya talagang iningatan, pinaghimalaan ng ating pinakamamahal na Panginoon, maging dito sa ating kinakaharap ngayon, mga minamahal, na COVID-19 virus, naging biktima yung ating mahal na kapatid. Mga minamahal ko, hallelujah, talagang na-expose siya, mga minamahal ko, sapagkat siya po'y dating PSG member. Amen? Sila po ang talagang naka-assign, mga minamahal ko, doon sa ating Pangulo, mga minamahal doon sa Malacanang, mga minamahal ko, at talagang na-expose siya sa virus, mga minamahal ko, noong mga panahon, mga minamahal ko, ng kasagsagan ng COVID-19, mga minamahal ko. At talagang himala sa himala, mga minamahal ko. Anong naging puhunan? Anong naging sandata ng ating mga kapatid? Tanging pagpupuri lamang. Mga ilang beses yung mga nabanggit, mga minamahal ko, wala siyang ginawa. Bukod sa humingi ng backup prayer dito sa pastoral house, mga minamahal ko, wala siyang ginawa kundi magpuri lamang, mga minamahal ko, hallelujah, umawit sa mahal na Panginoon, sapagkat yan ang sandatang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal ko, hallelujah,
effective. Amen? Yan ang sandata ng mga anak ng Diyos. The power of praise and worship. Mga minamahal ko, si Haring David, mga bagamat maliit, mga minamahal na bata. Amen? Anong sabi niya, mga minamahal ko, hallelujah? Siya po'y nagpupuri, mga minamahal sa mahal na Panginoon. Bilang pastolo, mga minamahal ko, kapag ka dinadaluhong ng mga minamahal ko, hallelujah, mga beast, yung mga talagang mga oso, mga minamahal ko, mga lobo, mga minamahal ko, yung kanyang mga tupa. Amen? Ano ang magagawa ng batang paslit? Pero ang sabi nga niya, mga minamahal ko, akin silang, mga minamahal ko, hinahabol at sinusuntok, pinapangahan, mga minamahal ko, hallelujah, at sila'y talagang, mga minamahal ko, hallelujah, natutumba, mga minamahal ko, namamatay, mga minamahal ko, hallelujah. Yan ba, mga minamahal ko, dahil ba si David ay malakas? Amen? Hindi, mga minamahal ko. Ngunit siya ay, mga minamahal ko, talagang kasama niya ang mahal ng Panginoon. Dahil sa kanyang pagpupuri, mga minamahal ko, 7 times a day. Palakpakan po natin mga pinakamamahal ng Panginoon. Kaya mga minamahal ko, ang sabi nga natin mga kapatid, mga testimony leaders dito, mga minamahal ko, magtipid na tayo sa lahat. Huwag lamang sa pagpupuri. Amen. Kaya mga minamahal ko, talagang medyo nakapailing yung mga beloved elders kapag tinitignan kayo mga minamahal ko na ang inyong joyful mga minamahal ko na pagpupuri ay parang solemn mga minamahal ko sapagkat mga minamahal ko talagang walang movement masyado. Paindak-indak na lang mga minamahal ko na talagang parang solemn nga mga minamahal ko. At mga minamahal ko, hindi tayo nakakakuha ng power dyan. Sa totoo lang, mga minamahal ko. Amen? Ang mga pastor, binagbibili niya parati, mga minamahal ko, dapat mga minamahal ko, mag-aalay tayo ng mga papuri, mga minamahal ko, we see to it, mga minamahal ko na talagang masigla. Mga minamahal ko, amen, with gusto, mga minamahal na tumatalon, mga minamahal ko, talagang nagbababling talaga, pinapawisan. Amen? Amen? Sapagkat ito nga, mga minamahal ko, ang kapangyarihan ng mga anak ng Diyos. God inhabited the praises of His people. Ang sabi ng banal na kasulatan. Kaya mga minamahal ko, patuloy tayo, mga minamahal ko, kung hindi pa tayo inaantok. Pumalakpak nga, mga minamahal ko, ang mga anak ng Diyos. At narito po mga minamahal ko, hallelujah, ating beloved Sister Elisa Munda Cruz. At sundan po siya, mga minamahal ko, ng ating beloved brother Glenn Joaquin. Amen? Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang ating gabi na po sa lahat po nating mga beloved brethren, sa lahat po nating mga beloved elders, sa lahat po nating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nira at sa kanila pong beloved daughter at dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida at sa kanila pong mga beloved children. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tunay po na kami po na aking buong sambayan ay ginabagan po niya upang amin siya makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po mga minamahal, 3 sekta po na ng aming pinanggalingan, subalit hindi po namin kilala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya labis akong nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa dinami-dami po ng mga tao, mga minamahal, isa kami sa kanyang kinahabagan upang amin po siya makilala dito mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako ng labis sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil natutunan ko po ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan na tunay po na sa aking pinanggalingan na reliyon ay hindi ko po ito natutunan, ngunit tunay po na napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon dahil pinili po niya at hinirang ang ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeida at ang kanya pong mga beloved mga aral upang matutunan po natin ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan dahil tunay nga po mga minamahal, marami pong nag-iimbita sa akin at iniimbitan din po ako na aking mga
beloved loved ones na bumalik po sa pinanggalingan na reliyon. Ngunit dahil sa pagtuturo ng katotohanan, kaya't ako po hindi na bumalik. Kaya labis akong Amen. Hallelujah. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalaking Jesus dahil natutunan po natin ang katotohanan kung ano po ang ibig sabihin ng pagsamba po sa Diyos-Diyosan. Nagpapasalamat din po ako ng labis sa ating pinakamamalaking Jesus dahil dati-rati po mga minamahal ko po ay may sakit na chronic depression, demon possessed, na babaliw. Tunay po na hindi po ito napagaling ng gamot at ng doktor, mga minamahal. 3 sekta ang aking pinanggalingan, mga minamahal, subalit hindi rin po tumutugon ng Diyos at hindi rin po tumutugon ng mga Diyos-Diyosan. Tunay po na ako'y dumalo po sa 2 pang sekta, mga minamahal. Ngunit hindi rin po ako gumagaling, mga minamahal, bagamat kami din po ay nag-aaral ng salita ng Diyos. Kasama namin ang mga Diyos-Diyosan sa gawain na yun, mga minamahal, at hindi rin kami nakasot ng may kabanalan. Tunay po na dumalo pa ako sa iba pang sekta, mga minamahal, at tunay po na maghapon kami kung mag-aaral ang salita ng Diyos. Ngunit ako po ay nagsisisi, mga minamahal, at nagpupuri din po, mga minamahal, subalit hindi po tumutugon ng Diyos, mga minamahal. Hanggang sa iba't ibang albularyo na sumasangguni sa Diyos-Diyosan ang aking pinupuntan. Subalit hindi rin po ako napagaling ng mga albularyo, mga minamahal. Hanggang sa nagpatuloy po akong nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV, mga minamahal, at sumasabay po ako sa panalangin ng mga iba't ibang mga ngaral, mga minamahal. At tunay po na sila din po ay born again Christian. Jesus din po ang pangalan ng Diyos, ngunit hindi po talaga tumutugon ang ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang sa tuluyan na pong napagod ang aking mga beloved loved ones, ngunit tunay po na hindi po napagod ang ating pinakamamahal na Jesus. At ako po'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus na mapakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo, mga minamahal, sa Jesus Miracle Hour. At ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos Outreach ng midweek service, mga minamahal. At sa aking unang pagdalo, mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na doon ko po napatunayan na totoo ang ating pinakamamahal na Jesus dahil sa kanya pong habag sa akin, mga minamahal, ako po'y instant po niyang pinagaling sa aking karamdaman. Praise mga the minamahal. Lord. Hallelujah. Tunay po na nadama ko ang kagalakan nung ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus dahil tinapos niya pong aking paghirap sa aking karamdaman na nababaliw, mga minamahal, chronic depression. Tunay po na, sabi po na aking mga bilabod, dati sa dako po ng abroad, mga minamahal, ako po ay inahalian ng masamang espiritu. Tunay po na, totoo po talaga ang ating pinakamamahal na Jesus na ating sinasamba dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil mula po nung kami kinahabagan na ating pinakamamahal na Jesus at kami din po ay nakakaranas po ng mga sakit. Tunay po na ang sakit po namin, mga minamahal, sa pananampalataya po sa pagsisisi sa una pong dalangin ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved pastoral workers, ang ating po mga beloved elders, ang sakit po namin ng aking buong sambayan, ito po ay pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakaloob po niya ng trabaho po ng aking beloved husband at aking beloved son. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa karunungan po na pinagkakaloob po sa kanila pong pagtatrabaho po. At ganoon din po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakaloob po niya ng karunungan sa aking beloved daughter sa kanya pong pag-aaral. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa dakila po niyang pag-iingat sa atin pong beloved Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family, sa buong iglesia ng Diyos. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat din po niya sa akin pong mga beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po, mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Elisa Munda Cruz, sa inyo pong patutong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talaga hindi po biro, mga minamahal ko ang pinagdaanan ng ating pong mahal na kapatid sa kanyang pagiging mga minamahal ko. Hallelujah. Biktima ng chronic depression, mga minamahal ko. At
Talagang ang sabi nga niya, mistulang pagkabaliw, mga minamahal ko, sapagkat nawalan siya ng gana. Amen? Nawalan ng ganang mabuhay. Nawalan ng ganang nawalan ng interest, mga minamahal ko. At maging yung kanyang mga anak, mga minamahal ko, hindi na niya, umabot na sa puntong hindi na niya kayang alagaan. Amen? At talagang sabi niya, mga minamahal ko, nagsawa ang kanyang mga loved ones, mga minamahal ko, na siya po'y ipagamot, mga minamahal ko. At talagang, kumbaga, mga minamahal ko, tinuring siyang baliw, mga hinagisan na lamang siya ng pagkain. Pero ang sabi nga, mga minamahal, magsasawa ang tao, pero ang mahal ng Panginoon, hindi. Amen? Patuloy siya, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang, mga minamahal ko, hallelujah, nilingap na ating pinakamamahal ng Panginoon, gumawa ng kaparaanan na ating pinakamamahal ng Panginoon. One time, nakapakinig siya, mga minamahal ko, ng radio program, mga minamahal ko, ng Jesus Miracle Hour, yung ating Jesus Miracle Hour noon, mga minamahal ko. At yun, mga minamahal ko, naging daan, mga minamahal ko, para siya po'y makakilala sa tunay na Diyos na talagang nagbibigay sa atin ng pag-aliw, mga minamahal ko. Amen? Halagang tayo po, mga hinahango, mga minamahal ko, sa mga grabing kalungkutan, anxiety, mga minamahal ko, takot, mga minamahal ko, lalo na sa panahon na ito, mga minamahal ko, and we survive, mga minamahal ko. Amen? Eh kung wala ang malang Panginoon na ating mong pinaglilingkuran, wala itong pananambahan, mga sabi nga, mga mandaming tao ngayon, mga minamahal ko, ang talagang nagre-recover pa rin, mga minamahal ko, from depression, mga minamahal ko, dahil sa dulot ng pandemyang ito, mga minamahal ko. Ang daming nawalan ng trabaho, mga minamahal ko. Ang kanilang mga loved ones ay nagkandamatay. Amen? At doon na naabutan, mga minamahal ko, ng kamatayan sa abroad. Hindi man lang nila nakita. Doon na rin nilibing, mga minamahal ko. Grabe pong mga minamahal ko, hallelujah. Depresyon ang naramdaman ng mga loved ones nila na nandito sa Pilipinas. At yung kanilang mahal na mga minamahal ko, kabiyak, mga minamahal ko, ay nandoon sa Saudi. Amen? Paano mo naman dadalawin, mga minamahal, yung kanyang labi, mga minamahal ko? Napakalayong lugar. Amen? Kaya maswerte tayo, mga minamahal, mapalad, mga minamahal ko, ang mga anak ng Diyos na nanganganlong, mga minamahal ko, sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Amen? Tayo po'y patuloy na inaaliw, mga minamahal ko, ng ating dakilang Diyos. At anumang pangamba, takot, mga minamahal ko, ay kanyang inaalis. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At gising pa ba tayo, mga minamahal? Amen? At isa pang patuto, mga minamahal ko, bago tayo, mga minamahal ko, hallelujah, magpuri, mga minamahal ko, umawit ng mga ilang papuring awitin. Narito po ating beloved Brother Glenn Joaquin, upang siya naman po, mga minamahal ko, ay makapagpahayag ng kanya pong patutuo at pasasalamat sa ating dakilang Diyos. At mamaya po maganda po, mga minamahal ko, ang ating beloved Sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Mataas ang pagpuri, pagsamba, pagluwalhati sa ating pinakalang Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. At doble paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. At iniwan po ng turo ang ating beloved Mama Dear Lina C. Almeda, sa Almeda's Children, sa ating beloved ordained preacher, sa kanyang anak, sa inyo po lahat, magandang gabi na po. Hallelujah, praise the Lord. Ako po yung napupuri ng pasalamat po sa ating pinakapang Jesus, bagamat di po dapat para ipahayag po ang himala ng ating mahal Jesus sa aking buhay. Nung ako po hindi pa po na-save sa gawain na to, talagang napakarami po ang aking bisyo. Andiyan pa yung garilyo, pag ng alak, at higit sa lahat ay pagtitik ng iba't ibang klaseng drugs, hallelujah, ay mga natikmang po, hallelujah, talagang grabe po. Ngunit sa kabagan po, sa bautismo po, sa pangalan po natin ng Jesus, ang bisyo na yan ay inalis po ng ating mga Jesus. Praise the Lord. At gayon din po, may karamdamin po ako ng peptic ulcer, may pilay din po sa likod. Sa kahabagan po ng Alpha Jesus, sa bautismo po sa tubig ng ating Alpha Jesus ay inalis din po, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At ako po yung nagpupuri pasalamat po sa ating mga Jesus, hallelujah, nung nabubuhay pa po ang aking nanay, hallelujah, siya po ay na-hospital, hallelujah, at nagkaroon po ng clot sa kanyang utak, at ang sabi po ng doktor ay 1 linggo na lang po ang kanyang buhay.
Ngunit nung siya kinausap po ng ating beloved ordained preacher, sa dako po ng linggihan, hallelujah, siya po ay naglingkod at dumalo ng dumalo sa ating Lord Jesus. Hanggang siya, binigyan po siya ng 1 taon ng buhay ang aking nanay, hallelujah. Yan po ay aking pinasalamatan at sa ngayon po ay talagang andun na po sa piling po ng ating Lord Jesus. Kaya kasama din po ang aking beloved Father, hallelujah. Ako po napupuri at pasalamat po sa ating Lord Jesus, hallelujah, na nung nakaraang siguro mga past 2 months na po, hallelujah, pumunta po ako doon sa may vaccination area na pumirma na rin po ako ng waiver para magpabaksin po ako. Sa kahabagan po natin ang pesos, talagang hindi po pinahintulutan na ako ay magpa-vaccine, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil nilagnat pa po ako, hallelujah, nilagnat po ako. Pinagtataka ko bakit po ako nilagnat, hallelujah. Nung iniskan ko po yung aking sarili, normal naman, hallelujah. So, tapos yung kasama ko sa trabaho, sa opisina, sabi niya, sabi niya, nilalagnat ka, sabi niya, mataas yung ano mo. Pero nung iniskan ko po doon sa scanner, talagang normal naman po. Sabi ko, parang hindi kalooban yung pagpunta ko doon sa vaccination area, sabi ko. Kaya nung nakaupo na po ako doon, hallelujah, tama-tama naman po, naubos po yung vaccine po, hallelujah. So bumalik na naman po ako, pangalawa, hallelujah. Hanggang sa naisip ko na talaga hindi nakalooban, sabi ko, hindi na po ako bumalik, hallelujah. Yan po ay pinasalamatan po sa ating mga Panginoon dahil hindi po ako na-vaccine, hallelujah. Dahil ang vaccine pa lang yan ay talagang lason po sa ating katawan, hallelujah, praise the Lord. Ako pinagpapasalamat po sa ating mga Panginoon, hallelujah. At gayon din po, noon po ay isa rin po akong tricycle driver. Hanggang sa binigyan po ako ng tricycle na ating mga Panginoon sa wala akong kinikita, halos naubos po sa gasolina. So nanalangin po ako sa ating Lord Jesus na sana ibigyan po ako ng ibang trabaho na hindi ako mahirapan, hallelujah. At ang trabaho ko rin po noon, nasa banda rin po ako sa sanlibutan, hallelujah. Sa kahabagan po ng mga pesos, hallelujah. At meron pong lumapit na kaibigan ko po na sabi niya sa akin, gusto mong tumugtog sa gobyerno, sabi niya. Oo, sabi ko, pero yung pala yung kaparaanan po na makapasok po sa gobyerno para magkaroon po ako ng trabaho, praise the Lord. Sa ngayon po, hallelujah, pinasalamatan ko po at isa rin po akong government employee, hallelujah. Halos 11 years na rin po ako sa gobyerno, hallelujah. Yan po ay aking pinasalamatan. At gayon din sa mga pagpala na ipinagkaloob niyo po sa akin, hallelujah. At gayon din po, hallelujah, ang aking kapatid na kasama ko po ngayon ay nung ko pa yan sinishare na sana'y makasama ko sa aking paglingkod dahil siya ay nag-Saudi po ng tagal, mga 30 years po yata o 29 years. So sa ngayon po ay kasama ko na po siya na naglilingkod sa ating mga pesos. At maraming salamat Amen. sa ating Hallelujah. praise the Lord. Sa po na aking mahal sa buhay, dahil meron pa pong din na save, yun po ay aking pinapanalangin na sila pong lahat sana ay masave na sama-sama po maglingkod sa ating pesos. Hallelujah, praise the Lord. At gayon din po, hallelujah, napapasalamat po ako sa ating pesos dahil hindi niya po kayo pinabayaan sa material, physical, financial, hingit sa spiritual. At lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pinakang pesos po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan po natin muli yung palakpak po natin para lamang sa ating pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved brother Glenn Joaquin, sa inyo pong patutong yan. At purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Ang kaparaanan ng ating pinakamamahal ng Panginoon ay ganun na lamang. Amen. Ang sabi nga ng ating mga kapatid, talagang ready na siya, mga minamahal ko, to take the vaccine. Amen. Pero bigla na lamang siyang nagkaroon ng mataas na lagnat. Mga minamahal, nung tinignan niya doon sa thermal scanner, mga minamahal ko, normal naman daw yung kanyang temperature, body temperature, mga minamahal ko. At nung bumalik ulit siya, mga minamahal ko, naubusan naman ng vaccine, ng mga dose, mga minamahal ko. Kaya talagang hindi na kalooban ang sabi ng ating mga kapatid. Mga minamahal ko, talagang itong vaccination, mga minamahal, very controversial mga issue, mga minamahal ko. Amen.
na talagang, kumbaga mga minamahal ko, talagang atin po talagang mga minamahal ko, hallelujah, pakaisipin mga minamahal ko at bago mga minamahal ko, hallelujah, mag-decide mga minamahal ko, talagang ang official stand pa rin mga minamahal ko ng ating banal na iglesia is no to vaccine. Amen? May mga misinterpretation doon sa recent na pahayag, mga minamahal ko ng ating beloved Podge, mga minamahal ko, beloved Minister Will D. James Almeida Jr., mga minamahal ko na mga minamahal ko, hallelujah, talagang kailangan sa mga trabaho ng mga mananampalataya. Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang tayo po'y sinasabihan lamang mga minamahal kong kinakailangan manindigan. Amen? Ating mga kapatid, mga minamahal, isang government employee, talagang nire-require mga minamahal ko ng gobyerno, mga minamahal ko, sabagat ang gobyerno naman talaga nagsusulong, mga minamahal ko ng vaccination drive. Amen? Alam naman po natin yan, mga minamahal ko. Pero ang sabi nga ng ating mga kapatid, hindi kalooban. Amen? At yun nga, yung sinasabi natin mga minamahal ko, hallelujah, na moral issue nitong vaccine na ito mga minamahal ko. Amen? Na talagang direktang sinabi ng ating beloved Minister Will D. James Almeida Jr., mga minamahal ko, na napag-aralan naman po natin, amen, na ang mga ingrediente, mga minamahal ko, ng mga vaccines, mga minamahal ko, hallelujah, ay galing talaga doon sa mga aborted fetus, mga minamahal ko. Amen? So, mga minamahal ko, malaking issue po yan, mga moral issue, mga minamahal ko. At talagang, mga minamahal ko, hindi naman talaga natin talagang trusted itong mga vaccine, mga minamahal ko, sapagat di talaga dumaan doon sa talagang sinasabi nilang clinical trial. Alam naman po natin na talagang minadali itong mga vaccines na ito, yung pag-develop sa mga vaccines na ito, mga minamahal ko, sabagat talagang ang nawindang, mga minamahal ko, ang buong mundo, ang World Health Organization, kung paano lalabanan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang iginigiit ng mga talagang mga tao, katulad ng natin, ng mga Kristiyano, mga minamahal ko, na hanggat maaari mga minamahal ko, talagang respetuhin nila yung ating pong karapatan na tumanggi, mga minamahal ko. Amen? Amen? Sapagkat mga hindi po nila ito katawan, mga minamahal ko, hallelujah. At you have the right, meron tayong karapatan, mga minamahal ko, hallelujah, na ano yung i-inject, mga minamahal ko, sa ating pong katawan. Kung hindi natin trusted, wala tayong tiwala, mga minamahal, bakit ka pipilitin? Pakatandaan po natin yan, anumang pinilit na bagay, mga minamahal ko, hindi maganda. Amen? Pag ipinagpipilitan yung isang bagay, mga minamahal ko, hallelujah, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mag-isip ka, mga minamahal. Amen? Kaya nga, sabi nga ng ating po ilang mga government official, dapat hindi sapilitan, hindi coercion, mga minamahal ko, hallelujah, yung talagang imamando, mga minamahal ko, kundi mga minamahal ko, voluntarily, pwedeng daanin sa mga pagbibigay ng mga insentibo. Amen? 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 Kaya nga mga minamahal ko, stand firm. Mga minamahal ko, talagang manindigan tayo mga minamahal ko sa ating pananampalataya na talagang mga minamahal ko hanggat maaari mga minamahal ko, think a million times mga minamahal ko bago tayo magpaturok mga minamahal. Amen? Kung ang ini-aim lang ng gobyerno ay 70% mga minamahal ko para ma-achieve yung herd immunity na tinatawag, doon tayo sa 30%. Amen? Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, talagang marami ang mga nagsasabi, mga minamahal ko, sa mga ibang Kristiyano, ang dami na pong nabakunahan daw. Amen? Talagang very controversial nga mga minamahal ko. I'd rather mga minamahal ko not dwell on that issue, mga minamahal ko, sapagat talagang napagtuunan na natin ng pansin yan, napag-aralan na po natin mga minamahal ko. Amen? So, at the end of the day, mga minamahal ko, it will be our choice. Amen? Kung talaga mga minamahal ko, hallelujah, talagang pipiliin po natin mga minamahal ko, despite na talagang merong official stand yung ating pumbalan na iglesia, then it's our choice.
Ang talaga na mga minamahal ko will be answerable naman, mga minamahal ko, kay God. Amen? Amen? Hindi na tayo makapag-amen, mga minamahal ko. Tayo po muna lahat, mga minamahal ko, ito mayo, at tayo po muna umawit, mga minamahal ko, sa ating dakilang Diyos. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Oh, napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasik, ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsa'y wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay pag na kay Jesus, o laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatian. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Napakaligaya at kahanga-hanga, tayo'y nagbabatian. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayo na magkalapit upang magkasama-sama. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod, kaya't kami ay naririto, umawit ng papuri sa iyo, patuloy na aawit para lamang sa iyo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon, at kami ginagamit. Kaya't kami ay naririto, umawit ng papuri sa iyo, patuloy na aawit para lamang sa iyo. Patuloy na aawit para lamang sa iyo. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At patuloy tayo mga minamahal ko na makapakinig na mga pinagpala at mga buhay na mga patotoo. At atin naman pong binibigay ang pagkakataon mga minamahal ko. Hallelujah! Sa ating beloved sister Abilina Rosario. At maganda rin po ang beloved Brother Romel or Brother June Sabangan. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na pagbati, pagpupuris, paglulhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At ganun din po, hallelujah, beloved Evangelist Wilde Estrada Almeida. Hallelujah, ganun din po ating inaalaala, turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah, praise the Lord. Ganun din po sa ating
sa kanilang mga anak, apo at manugang. Hallelujah, praise the Lord. Ganun din po sa ating beloved mga manggagawa, pinangasiwa na ating beloved elderly preachers sa kanilang nag-iisang anak. Hallelujah, praise the Lord. Ganun din po sa beloved kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Naalala, maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tagang may pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po talagang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng aking ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Talagang maghapon po yan, nakahiga po ako. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung na-switch ko po yung television namin, talagang tamang-tama po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain ay talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman ko ng sakitin ay pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Nung wala pa po kami sa ministeryong ito, talagang hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Pag yan ay nagkakasakit sila, sunod-sunod po sila. Kang hindi ko alam kung saan ko po. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Wilde Estrada Almeida, kabalikan ng mga manggagawa, yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siya sa buhay sa ministeryong ito. Talagang, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Pag minsan talagang yung aking mahal na mga anak, hallelujah, talagang, hallelujah, praise the Lord, yung pangalawa kong anak, talagang may tinuruan po siyang nagdra-driver. Una po yan. Una po yung babae talagang, hallelujah, hinawakan yung manubil, hallelujah, tapos yung aking mahal na anak, talagang, hallelujah, talagang sumalpok yan, hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang gumawa ng paraan upang hindi sila maaksidente, hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Dahil mula noon, talagang yung pananakit ng aking ulo, talagang mula noon hanggang sa mga oras na ito ay hindi na po sinumpong ang pinagaling lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak, talagang pinagaling rin po sila ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil, hallelujah, praise the Lord. Siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless mga kapatid sa buhay na patutuo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nung sumpungan po nila ang ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain pong ito,
Mga minamahal yung pong kanyang problema na pananakit ng kanyang ulo, mga minamahal na hindi mapagaling ng doktor, mga minamahal sa kabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kasi sa oras na ito, hindi na po bumalik mga minamahal yung pananakit ng kanyang ulo. Ganun din po sa kanyang mga patuto, mga minamahal, hindi pa sila nakakilala yung mga anak niya, mga minamahal, ay sakitin, mga minamahal. Ngunit ang Diyos ay mapagbiyaya, mga minamahal. Sa patuloy niyang paglilingkod ng kanyang buong sambayanan, mga minamahal, sila po lahat ay pinalaya sa karamdaman. Ganun po kabuting ating pinakamamahal na Panginoon, yung pag-iingat, pagliligtas, pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon yan. Sa araw-araw nating pamumuhay, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon sa atin po. Ang sabi po ng banal na kasulatan, tayo iniingatan niya araw-araw na hindi po natin nalalaman. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Sa kapaintulutan po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, ako po bumabati, mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, paliwalhati at pagsamba, pasasalamat, tanging sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang, mga minamahal. Bumabati na rin po ako ng madaling araw sa ating minamahal, ginagalang ating beloved honorable pastor, Bill Estrada Almeida. Ganun din po, mga minamahal, sa magandang alaala ng ating beloved assistant, pastor, sa pangangalaga, pagpapagal, pagmamahal sa ating mga kaligtasan, pangangaral ng Ebanghelyo na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanila mga anak, manugang po, pinapabot ko din magandang umaga na pagbati sa lahat nating minamahal na manggagawa, mga minamahal na ngangasiwa, napapagala ating mga kaligtasan, kabalikat po ang kanyang mahal na anak. Sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya. Ganun din po sa mga baguhan, kung may bisita po, mga minamahal, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng aming beloved Honorable Pastor Bill Estrada Almeida, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Ganun din po, mga minamahal, sa ating mga webcast viewers po sa Facebook live streaming po at saka sa YouTube channel. Mga magandang umaga sa ating lahat, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pagpapatutuo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother John Sabangan. Praise the Lord, beloved brother John Sabangan. Amen. Sundan po siya ng ating beloved Sister Lina Piris. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas ng pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pangalawa, Praise ako the Lord. nagbibigay ng nagdugling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching to our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder, nakapiling natin ngayon, sa inyo mga kapatiran, baguhan, datihan. Ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli siya ng pasalamat at luwalhati. Nadako rin po ako dito sa ating gawain taong 1992 po, nung nagkaroon ng krusada sa Dako ng Luneta, na kung saan din po ay ako'y nanggaling sa dambuhalang relihiyon na aking pinapaniwalaan, na ako'y nagsisimba sa mga Diyos-Diyosan, na nung una talagang nandyan na hindi ako naniniwala sa ganitong gawain, lalong-lalo na nung yung patutuo na sinasabi nila, dahil ang alam ko, lahat ng nagsasalita dito sa harapan, nandyan na sila ay binabayaran. Kaya nung ako'y napadako rito, talagang nandyan na yung aking paniniwala ay talagang sabi ko na sablay, sabi ko, dahil lahat yan bayad, sabi ko. Kaya nung una talagang nandyan na ang aking paniniwala. Kaya sa kakabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang binigyan talaga ng pangunawa, na talagang unawain talaga yung gawain nito, dahil sabi ng nagdala sa akin dito na makinig ka sa salita ng Diyos at ikaw ay pagpapalain. Diyan ka lang dahil nung una talagang nandyan na
ako inip na inip din sa gawain na to dahil yung mga kapatiran na nakikita ko, nagsasayawan, nagiiyakan, sabi ko ano ba itong napuntahan kong uri ng pagsasamba ng ganito. Sabi ko dahil nga sa aking nakagisnan na pag pumasok ka lang sa bahay simbahan, talagang nandyan na manahimik ka, nakaupo ka, kahit 15 minutes pwede ka nang lumabas, walang pipigil. Kaya nung ako'y napadako dito, talagang grabe yung pagkainip ko dahil halos maghapon na nandun kami na yung pagpupuri napakatagal. Sabi ko, kaya nung una sabi ko sa kanya, ako'y uwi na muna dahil parang nagutom na ako. Sabi ko sa kanya sa tagal ng pagsamba sa pagsamba natin, sabi ko sa kanya, dyan ka lang, sabi niya, dito tayo pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Makinig ka sa dadalhin ng banal na salita ng ating beloved pastor at dyan ka talaga makikita mo talaga na dyan yung totoo na Diyos, sabi niya sa akin. Kaya nung talagang nandyan na, sige lang ako na nakikinig sa mga patotoo, habang nag-aawitan sila, sabi ko na nandyan na naman na, sabi ko na bigla akong nagugulat dahil bigla na lang may sumisigaw, sabi ko. Kaya nung talagang ganun yung presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon, sabi niya talagang yun ang pinapaniwanag sa akin. Kaya nung pangalawang yaya niya sa akin, talagang nandyan na kung sasama pa daw ako, sabi ko sa kanya, sabi ko yung hindi ako sasama, sabi ko sa kanya dahil parang ayaw ko, sabi ko sa kanya, ngunit kung gusto mo, sabi ko sa kanya, makisabay ka na lang sa akin sa may terminal dahil total tuwing Sunday naman nagsasamba ka. Sabi ko sa kanya, sabay na lang tayo, sabi ko, pero mag-iwalay na lang tayo dun sa may terminal, sabi ko sa kanya. Ngunit pumayag naman siya, ngunit hindi ko maintindihan ang aking sarili. Talagang doon talaga ako dinadala ng aking paa. Magamat ayaw kong sumama sa kanya, talagang sa tuwing inaaya niya ako, talagang doon ako napapunta. Kaya nung pangalawang beses, parang ganun uli yung aking yung pakiramdam. Ngunit sa tagal ko nang sabi ko sa sarili, kailangan talaga sigurong mag-focus at intindihin yung ganitong gawain, sabi ko sa kanya. Nung napaunawa na talaga sa akin na ganun talaga, parang unti-unti ko nang naiintindihan at nauunawaan kung paano talaga ang tunay na pagsamba sa Diyos, hanggang sa paulit-ulit na akong pumunta doon. Ngunit sabi ko sa kanya, magamat ako'y nagsasamba doon, sabi ko ayaw kong magpabautismo, sabi ko sa kanya, magamat ganun pa rin yung pagsamba ko, umabot ng 6 na buwan bago ako nabautismuhan sa banal na sa ating pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa sige lang na pagdalo ko hanggang sa umabot na ako ng ilang taon na. Ngunit ako'y nagtanong sa akin sarili dahil siguro umabot na ako ng 1 taon na paglilingkod. Sabi ko, maranasan ko rin yung mga patotoo sa harapan. Sabi ko yung mga sinasabi nilang himala, mga kagalingan. Sabi ko sa aking sarili, nandyan na sa 1 taon ko ng paglilingkod, siguro kailangan ko nang ihakbang yung aking pananampalataya. Hindi ko naman hinihiling na ako'y magkasakit. Sabi ko sa aking sarili, magamat nandyan na siguro na binigyan ako ng pagsubok ng ating pinakamamahal na Panginoon, kung paano ko paano ko ihakbang aking pananampalataya. Nagkaroon po ako ng simpleng trangkaso lang noon. Siguro ito na yung sinasabi na pagsubok. Sabi ko sa aking sarili na nandyan na subukan ko nga na hindi uminom ng gamot, dahil lagi kong naririnig sinasabi nila hindi sila nagpapagamot, hindi sila uminom ng gamot, sabi ko sa kanya. Hanggang sa 3 araw na akong nakaratay sa higaan na sadyang hindi talaga ako uminom ng gamot, ngunit parang walang pagbabago yung aking lagnat, dahil
sa 3 araw na nakarate ako, nandiyan na nawalan ako ng ganang kumain, talagang patuloy pa yung lagnat ko hanggang sa na ako ng nagdala sa akin na sabi niya kung may sakit ka pala, sabi niya, ilang araw na yan, sabi ko 3 araw na, sabi ko, kaya hindi ako siguro doon makakadalo, sabi ko sa kanya. Tapos tinanong niya kung sa 3 araw mo wala pang pagbabago, wala pa, kasi paano ka ba maghumingi ng tawad sa pinakamamahal na Panginoon? Basta ang alam mo lang kasi pag nagkasakit, higa ka lang. Ngunit hindi ako nananalangin, hindi ako nagpupuri, hindi ako humingi ng tawad. Sabi niya, mali yung forma ng mo, sabi niya sa akin. Sabi niya, bago ka matulog, sabi niya, humingi ka ng tawad ng mga kasalanan mo, hingi mo yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Unang-unang magpuri ka muna, sabi niya, tapos i-cast out mo yung sakit mong nararamdaman, sabi niya sa akin. Kaya nung pag-alis niya, talagang sinundan ko yung sinabi niya, talagang inintindi ko kung paano, dahil magamat talagang ako'y dumadalo, talagang hindi ko iniintindi yung mga sinasabi sa harapan, hanggang sa sabi ko sa akin sarili na nandyan na, sabi ko siguro ito na yung paano yan, hindi naman ako marunong magpuri, sabi ko sa kanya, hanggang binigyan niya ako ng babasahin yung sumbok, sabi niya, sige lang ako, habang may lagnat pa ako, talagang nandyan na nagpuri ako, nagpuri, tapos sinundan ko na, sabi ko, nanalangin ako, kinas out ko yung aking nararamdaman, naghumingi ako ng sisi sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa unang dalangin ng ating beloved pastor. Talagang nandyan na kinabukasan, talagang yan umigi ang aking pakiramdam, na wala aking lagnat, nagkaroon ako ng talagang sigla ng katawan, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon, na talagang ako'y natutong magpuri at manalangin sa Kanya, humingi ng tawad. Hanggang sa nagtagal na yun na ko yung himala na yun, at hanggang sa aking pagbabago sa aking sarili, na unti-unti nang inaalis ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang dati kong bisyo na pagkasugal, yung pagtaya ko ng luto, talagang grabe rin na nawala na ako ng gana. Yung aking noon talagang yung sa pag-inom din ng alak, talagang nandyan din ang hindi ko yan mapahindian sa pag may talagang nagyayaya, talagang paggabi na talagang nandyan na inalis yan din ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa ako'y nagtagal dito sa gawain nito, at munting niyakap na itong gawain na ito. Nung ako'y nagtagal na at ako'y nalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil nagbawas ako ng aking pagdalaw sa ating pinakamamahal na Panginoon. Naging Sunday Christian na lang ako dahil nag-busy ako sa aking trabaho. Hindi ako dumadalo ng overnight, ng ganitong overnight. Hindi rin ako dumadalo ng Wednesday, basta Sunday lang ako. Pag ang dalo ko, Pine Square pa yung mga naabutan ko na, dahil pumapasok pa ako kahit nagsisix-tututo pa ako nung pag-alis ng paglabas ko ng alas 2, saka lang ako dadalo, basta kung ano lang yung maabutan ko. Nandyan na, sa ganun na lagi yung ginagawa ko, talagang nandyan na pinalalahanan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil ako'y nagkasakit ng high blood, na dating hindi naman ako high blood. Talagang nandyan na tumas pa yung aking blood sugar, kaya sabi ko, siguro ito yung mali yung pag-ano ko, sabi ko sa kanya, dahil nung na kumpine ako na isang linggo sa ospital, nandyan na kahit gusto ko nang lumabas, parang ayaw pa ng doktor, dahil ang BP ko talagang magabat nung una, talagang nandyan na 180 over 100, pero isang linggo ko na doon, talagang hindi pa rin siya bumababa. Pinalabas na lang ako dahil mapilit talaga akong lumabas, kahit ang aking BP noon ay 140 over 90, talagang pinilit ko nang lumabas. Sabi ng doktor sa akin,
papayagan kita, pero yung maintenance mo, kailangan mag-maintenance ka na. Sabi niya sa akin, bibigyan kita muna ng 1 buwan na maintenance, subukan mo ito, sabi sa akin, inumin mo ito araw-araw, sabi sa akin. Nung una talagang nandyan na parang bilang tao talagang nawalan ako ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nag-take ako ng gamot, ininom ko yun sa 1 linggo ko ng pagtitik. Hindi ata kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako'y nahihirapan huminga, nandyan na yung dibdib ko parang pinipisil. Pag umiinom ako ng tubig po sa itong lumalabas, kaya sabi ko, bumalik ako doon sa doktor na nagbigay sa akin. Sabi ko, Dok, parang hindi akma ata yung binigay mong gamot sa akin dahil ako'y nahihirapan huminga. Sabi ko sa kanya, napakasakit, naninikip ang aking dibdib. Sabi ko sa kanya, kaya nung pinalit, baka palitan natin ng ibang brand dahil nung biniping niya ako, parang ganun din, sabi niya, hindi rin bumaba. Sabi niya sa akin, palitan natin ng ibang brand, baka hindi nga masayaw, sabi niya sa akin. Ngunit paglabas ko doon sa kanyang clinic, nandyan na yung sabi niya na bibiling ko ng gamot, sabi ko hindi na ako bibili ng gamot, ibalik ko uli yung dati kong ginagawa sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the dahil Lord. napaisip sa akin yung pagkukulang ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung nag-start na ako ng dumalo ng Wednesday at saka yung overnight dahil bagamat ako'y pinagbawalan na niya na ako'y magpuyat dahil imbis na daw bumaba yung dugo ko, lalo siyang tataas. Ngunit sinubukan ko, sabi ko, ako'y namanampalataya, mahal na Panginoon, na talagang ako'y pag-agalingin mo dahil sa pagkukulang na to, sabi ko, aalisin mo itong sakit na to, sabi ko, ako'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon ulit. Binalik ko uli yung 3 beses ko na pagdalo. Sa 6 na buwan ko na sunod-sunod ang pagdalo, napakabuti ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hanggang sa kasulukuyan, nandito na ako sa iyong banal na harapan na nagpupuyat na talagang pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y Praise the nagpupuri, Lord. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat sa amin, sa mga aking sambahay, sa ng aking asawa na sa simbang bansa. Nandyan din na halos 2 taon na itong pandemya na ito. Nandyan na ang pag-iingat na pinakamamahal na Panginoon ay ganun na lamang, hindi nagpapabaya kahit kailan. Puri nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ito lang, bago ako dumalo tong overnight natin ngayon, ay napakasama mo ko ng aking tiyan. Hindi ko alam kung ano yung nakain ko. Sabi ko, bigla na lang kanina talagang sabi ko, sama talaga ng pakiramdam ko. Yung tiyan ko parang kumukulo. Sabi ko, paano ko makapag-overnight ng ganito? Sabi ko sa akin sariling, ngunit nandyan pa rin ang kabagan na ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na bago ako umalis sa bahay, ako nang humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagsisi. Pagdating ko pa lang dito sa pagpupuri, yun po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya napakabuti po Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon kahit sa mga bagay. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na may God bless. Mahal na kapatid sa buhay na patutuo. Ang ating mahal na kapatid, dahil sa kanyang patutuo, mga minamahal, bali, 6 na buwan po mga minamahal bago siya nagpabautismo, mga minamahal. At siya po mga minamahal sa unang dalo niya, pinilit-pilit pa siya nung nag-share sa kanya, mga minamahal. Doon po mga minamahal, andun po yung pag-aalinlangan niya kaya hindi siya kagad nagpabautismo, mga minamahal, labot ng 6 na buwan. Nagtataka po siya mga minamahal. Talaga po magtataka tayo mga minamahal dahil sa pinanggalingan po natin 1 oras para sa atin, pakiramdam natin 1 oras na paglilingkod natin, linggo lang po mga minamahal. Talaga pong ganun po, yung 1 oras lang po mga minamahal. Hindi po katulad dito sa atin, mga minamahal, naiinip po yung ating mahal na kapatid. Mga minamahal, dahil napakatagal po ng ating banal na gawain, mga minamahal, sapagkat
Ito po yung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung isang araw na hinihiling ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung ating panambahan na isang araw sa loob ng isang buwan, 24 hours po yun, mga minamahal. Kaya kung susumahin mo po, mga minamahal, yung paglilingkod natin sa oras na ito hanggang itong overnight natin hanggang kinabukasan, 9 na oras po yan, mga minamahal. Yung Wednesday, Sunday natin, mga minamahal, kung kukumputin mo, hindi tayo aabot, mga minamahal, na 24 hours, mga minamahal. Kaya binigyan po ng karunungan ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, yung 24 hours, mga minamahal, hinati-hati niya pa yun, mga minamahal. Kaya mayroon po tayong gawain ng linggo, na Miyerkules, tsaka overnight. Ngunit kulang pa rin pa tayo, mga minamahal. Kaya yung kulang natin, mga minamahal, ay dumalo po tayo ng Bible study, mga minamahal, para mapunuan po natin, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Kung paano nasa langit, gayon din sa lupa. Yung pong gusto na mahal na Panginoon. Kung paano yung sa langit, nag-aawitan po sila, walang tigil po yan, mga minamahal. Ganon din po yung ginagawa natin. Kaya dumating din po, mga minamahal, yung binabayaran daw yung mga nagpapatutuo. Kung sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil sa pagpupinilit ng ating mahal na kapatid, nagpatuloy po itong ating mahal na kapatid at doon po siya nakaranas ng himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung siya po nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal na lagnat po, mga minamahal, pinanghawakan niya po, mga minamahal, yung share ng kapatid natin, tsaka yung mga patutuo na ginagawa po natin, nagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po siya uminom ng gamot. Tinuruan po siya, mga minamahal, manalangin, magpuri, mga minamahal, yun na po yung kapamaran pang siya gagaling. Siya po ito malima, mga minamahal, at doon po, mga minamahal, nanalangin po siya, nagpuri, pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang nakakalungkot na bagay, mga minamahal, dumating po yun sa kanyang patutuo na siya po yung nanghihina, mga minamahal, na dumadalo na lang po siya minsan sa loob ng 1 linggo, mga minamahal. Kung unawain po natin, mga minamahal, wala talaga pong walang kaligtasan sa 1 linggo lang nadadalo ka. Bakit, mga minamahal? Pinalalanan po yung ating mahal na kapatid, mga minamahal, dahil minsan na lang po, mga minamahal, doon po, mga minamahal, siya po yung nagkaroon ng karamdaman na dati niyang wala sa kanya yun, mga minamahal, nagkaroon po siya ng high blood na matindi, mga minamahal. Dahil nga po nang hina yung nanlupay-pay po siya, mga minamahal, nagpa-doktor po siya, minom ng gamot, kaso hindi pinahintulot ng mahal na Panginoon na siya po yung gagaling, mga minamahal, sa pamamagitan ng gamot. At siya po yung nagpasya na lumabas po, mga minamahal. Ngunit ang sabi ng doktor, mag-maintenance ka na 1 buwan, mga minamahal. Nag-maintenance po siya, mga ilang araw lang po, mga minamahal, lalong lumalala yung kanyang karamdaman. Kaya nag-decide po yung ating mahal na kapatid, hindi na siya iinom ng gamot. Siya po yung nagsisi, mga minamahal, at doon po sa kanyang pagsisisi, hindi na siya uminom ng gamot, mga minamahal. Siya po yung pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpatuloy na po siya, mga minamahal, na 3 beses na po dumalo, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, yung mga kapatid natin, kung sakaling mayroon man, mga minamahal, sa banig ng karamdaman na umiinom ng gamot, mga minamahal, ay alanganin po yung kagalingan natin dyan, mga minamahal. Kailangan po magtiwala tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumadalo ka paminsan-minsan, umiinom ka ng gamot, mga minamahal. Wala kang tiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nanghihina ang pananampalataya mo, sabi ng Biblia, parang alon po yan, mga minamahal, kabilat sa pangpang, mga minamahal, sa kaliwat kanan na pangpang, nawawasak po yung alon. Ganun po yung pananampalataya, mga minamahal na mga nag-aalinlangan. Sabi ng banal na kasulatan, wala po tayong makukuha na biyaya dyan. Wala po tayong kagalingan ng karamdaman. Kaya dapat magtiwala po tayo ng lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat lahat ng bagay walang imposible sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Mr. Lina Perez po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagpapasalamat, pagpaparangal at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At akin pong ipinapaabot ang dobleng paggalang po sa ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida at sa mga aral na hindi natin malilimutan, iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa kanya pong mga anak. At sa ating pong mga manggagawa na pinapangasiwahan po ng ating beloved ordained preacher at sa kanya pong binamahal na anak, sa lahat po ng ating mga kapatiran, baguhan man o datihan. Binabati ko po kayo ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat.
Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ito na ipinagkaloob po niya sa akin. Ako po'y makatayo sa kanyang banal na pulpito, bagamat di man Amen. karapat Praise the dapat. Pangpasalamatan siya sa lahat ng mga kabutihan na ginawa po niya sa aming pong buhay. Na kung paano rin po namin nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga minamahal, isa rin po kami sa mga nanggaling po sa dambuhalang relihiyon. Subalit kaya po kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa aking beloved brother na ginamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Galing po siya ng Maynila, umuwi po siya ng probinsya na hindi po namin alam na siya po pala, mga minamahal, ay naging miyembro na rin po ng ating banal na gawain. At nag-share po siya sa amin nung dumating po siya at kami po mga minamahal ay kanya pong sinira ng kabutihan ng mahal na Panginoong Hesus. At kami pong simula po sa aking mga magulang hanggang sa ilang po kami magkapatid, ay pinagpala po ng mahal na Panginoong Hesus at kinahabagan. Amen. At Praise the Lord. nagpabutis mo mga minamahal sa pangalan ating pinakamamahal. Amen. na Panginoong Praise the Lord. At dati-rati po mga minamahal, ang aking mga magulang ay aking pong ipapatutuo po mga minamahal sa kapurihan po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking pong nanay mga minamahal ay isa po siya dati na, kumbaga po sa Pangasinan, yung nagdadasal po sa mga patay, kung may araw ng kamatayan, siya po ang tinatawag. Subalit nung nakakilala po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa banal na gawain ito, tunay po na binago po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Inalis po Amen. yun. Praise the Lord. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan ang pag-iingat po niya sa aming pong buhay. Mga minamahal, akin pong pinapasalamatan ang dakilang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Sapagkat po mga minamahal, tunay po na ang pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking pong anak, mga minamahal, na dumating po yung pagsubok sa amin, mga minamahal, ng aking pong anak ay nagkasakit po, mga minamahal, ng namamaga po yung kidney niya, mga minamahal. Tunay po na yun po ang dahilan na hindi po siya makakain, makatulog, mga minamahal. Tunay po na kung titignan po siya, para na po siyang bangkay dahil po sa kanyang karamdaman. Hallelujah. Subalit, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa una't dalangin po mga minamahal ng ating ginagalang minamahal na Evangelista Amen. Estrada Praise the Almeida, at sa pagsisisi ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Hesus. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan, mga minamahal, ito pong nung nakarang taon po, nung kasagsagan po ng COVID, sa kasagsagan po ng COVID virus, mga minamahal, ang aking pong anak na nasa Pampanga po, mga minamahal, na tumawag po siya sa akin, mga minamahal, na isa rin po siya, mga minamahal, nagkaroon po ng sintomas ng COVID virus, mga minamahal. Nung pagkatawag po niya sa akin, tanghali po, halos hindi ko na po, dahil kumakain po ako, mga minamahal, na sinabi po niya na ganun po, yung mga sintomas po ng COVID, ay nararamdaman po niya. Ngayon, pagkasabi po niya, mga minamahal, tunay po na isa lang aking naisip. Sabi ko, anak, magsisik ka, manalangin ka, sabi ko, kung ano man yung pagkukulang mo, walang imposible sa ating Diyos. Sabi Amen. ko sa Praise kanya. the Lord. Magpuri ka dyan sa kwarto nyo, sabi ko. Subalit dahil po sa ating bilang isang ina po, mga minamahal, ako po kinakabahan din po, nag-aalala para sa kanya. Subalit sa una't panalangin, mga minamahal, ng ating minamahal na magulang sa pananampalataya, tunay po na sa kanya pong mga tinuturong mabubuting aral, aking pong natatanda na magpuri ng magpuri. Amen. Praise the Lord. Ganun po ang aking ginawa. Nung hapon na po, mga minamahal, tumawag po ang aking anak. Mga 7 o'clock po ng gabi, habang kasalukuyan po ako nagpupuri sa bahay, tinanong ko po siya, na kinumusta ko po.
Sabi po niya, okay na po ako ma, para lang po akong nagdahilan, magaling na po ako, wala na po akong lagnat, sabi niya. Kaya ako Praise the Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagpapagaling po niya sa aking anak, sa panalangin ng ating magulang sa pananampalataya. Nagpapasalamat din po ako mga minamahal sa pagpapagaling po niya sa akin mga minamahal dahil maaring sa aking pong mga pagkukulang. Ako po mga minamahal ay pinalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga ilang araw po mga minamahal na nararamdaman ko na masakit po ang ulo ko, nahihilo, mga minamahal, subat hindi ko po iniinda. Hanggang sa nagigising po ako ng madaling araw, sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, nakakapagpuri po ako. Hallelujah. At nung isang araw po, isang hapon po, nakatulog po ako. Pagising ko po, halos umiikot na po yung buong kapaligiran ko. Talagang, halos hindi na po ako talaga makatayo. Na yung mata ko po halos hindi ko na maimulat sa pagkahilo mga minamahal. Sabi ko sa isip ko, baka ano lang to, lamig. Sabi ko dahil nga maaga akong nagigising, tapos maaring sa ano na rin po, sa lamig sabi ko. Ayun po mga minamahal, naisip ko po na magtitimpla po ako ng kape para mainitan ako, para mapawisan ako. Sabi ko sa isip ko dahil mag-isa lang po ako sa bahay namin. Ngayon po, nung pagkatimpla ko po ng kape, talagang halos gumagapang na rin po ako dahil hindi talaga ako makatayo. Sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, na-survive ko po yung pagtitimpla ko po ng kape. Nung inumin ko po, okay po, nung kakainin ko, parang gusto kong kumain ng biskwit o tinapay. Nung isusubo ko na po yung tinapay, mga minamahal, hindi ko na po maibuka yung aking bibig, naglock po yung bibig ko, mga minamahal. Subalit isa lang po, mahal na Panginoon, Alleluia, ang aking naisip. Nagsisi po ako, nagpuri, tunay na pagsisisi, mga minamahal, ang aking ginagawa. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Wala po akong ginamit na gamot, hindi po ako nagpa-check up. Hallelujah. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise Hanggang the sa Lord. mga oras na ito, tunay po na normal na po mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Kristo. Hallelujah. Sa panalangin na ating magulang sa pananampalataya. Maraming salamat po sa ating dakilang Diyos. Akin din po pinapasalamatan mga minamahal. Nung nasa Pampanga po ako, tunay po na kapag dumadalo po kami ng overnight doon sa dako po ng San Fernando, pagkagabi po mga minamahal, naren po rin po na medyo natatakot din po kasi naglalakihang mga truck ang amin nakakasabay, mga minamahal, mga dump truck sa highway, mga minamahal. Ang sasakyan lang po namin, motor po mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat po niya sa amin, mga minamahal. Alleluia. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alleluia. Na totoo po mga minamahal ang pagbibigay. Dahil ako po mismo nakaranas po ng ganyan po mga minamahal dahil po sa pagbibigay mga minamahal. Tunay na kami po pinagpala. Dati-rati po mga minamahal, walang-wala po kami. Kahit bahay, nakikitira lang. Subalit sa kahabagan ng mahal na Panginoon, kami pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Binigyan po kami ng sarili po naming bahay. Amen. Praise the Lord. At ang aking pong mga anak, mga minamahal, binigyan din po ng magandang trabaho sa kahabagan po ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Jesus. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan mga minamahal yung pagpapagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking pong kapatid na nasa dako po ng Pampanga. Tunay po na isa rin po ako mga minamahal sa saksi na nakakita mga minamahal kung paano po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang aking pong kapatid. Sapagkat mayroon po siyang sakit sa puso mga minamahal, ito po ay inatake po siya dahil hindi po nagsisirculate na po yung dugo niya sa puso niya dahil barado po yung pinakaugat ng puso po niya mga minamahal. Ano po siya ng dugo, naglabas po siya ng sariwang-sariwang dugo. Akala po namin mga minamahal, mayroon na po siyang sakit sa baga. Subalit nung ipadalhin po siya sa hospital, yung puso po pala niya mga minahal talagang barado na. Nag-ano pa sa utak po niya, may
parang dots po na dugo sa utak po niya, sa ugat po ng utak niya. Nakomatos po yung kapatid ko, mga minamahal. Dinala po nila sa ospital. Subalit, nung dalhin po nila sa ospital, lalo pong lumalala, mga minamahal. Nakita ko po yung aking kapatid na sa ilong na lamang po pinapadaan yung pagkain niya, mga minamahal, hanggang sa inuwi po namin sa bahay. Nakita ko po, mga minamahal, na nangingitim na yung kapatid ko, kulit talong na po. Hallelujah, praise God. At ngayon po, mga minamahal, yung aking pong beloved brother, nagpa-back up prayer po siya, mga minamahal, sa ating mga beloved na manggagawa po sa dako ng Pampanga. Pinuntahan po siya dahil dinala siya ulit sa ospital, mga minamahal. Nung pagka-prayer po sa kanya na ating mga minamahal na mamanggagawa po sa dako po ng Pampanga, tunay po, mga minamahal, na pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At so, dalangin ng ating Amen. beloved Praise the pastor. Hallelujah. Tunay po na nagkaroon po ng malay ang aking kapatid, hanggang sa tuloy-tuloy na po yung paggaling niya hanggang sa mga oras na ito. Tunay po na malakas po yung kapatid ko. Hallelujah. Ito po aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil kung wala po kami, mahal na Panginoon, kung wala po tayo sa gawain ito na tunay na buhay ang ating Diyos, maaaring ang aking pong kapatid, hallelujah, ay matagal na rin Praise pong the Lord. wala. Hallelujah. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat mayroon pong isang propeta, tao, mahal na Panginoong Jesus, na Amen. Praise the nilangsan Lord. na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise God. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan, mga minamahal. Hallelujah. Na dati-rati po, mga minamahal, isa rin po ako dati dahil na kabataan, mga minamahal, na ano po sa mga makasanibutan, gumagawa po ng mga nagsusot ng walang kabanalan po, mga minamahal. Subalit sa kahabagan ng mahal na Panginoon, simula po nung nakilala namin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na baptismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, kami pibinago, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, mga minamahal, dumating po yung oras, mga minamahal, na hallelujah, ako po'y napalayo, mga minamahal, sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ako po, mga minamahal, ay na barkada rin po, mga minamahal, dahil po rin po, mahal naman, sa aking mga pagkukulang. Hallelujah. Subalit ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat kinahabagan po niya ako, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ibinalik sa kanyang banal na gawain. Hallelujah. Bagamat di man karapat dapat, ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagluwalhati, pagsamba, pagdakila ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus Amen. po Praise the lamang. Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na may God bless po, mahal na kapatid, sa buhay na patutuo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nakakilala po sila, mga minamahal, ayon po sa kanyang patutuo. Nung nagkaroon po ng karamdaman yung kanyang anak, mga minamahal, butot balat na po siya, mga minamahal. Ngunit siya nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng pagpupuri, panalangin. Sa pagpupuri may kapangyarihan po talaga, mga minamahal. Yun po yung sinagawa nila, mga minamahal. Yung pong kanyang anak, mga minamahal, totally pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging yung kanyang anak, mga minamahal, na may sintomas ng COVID-19, nilalagnat po siya, mga minamahal. Ganon din po ang ginawa, mga minamahal, nagsisi, mga minamahal, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pagpupuri may kapangyarihan, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga po napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa pananakit ng kanyang ulo, mga minamahal. Talaga pong kumplito. Talaga pong dinidinig tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat panalangin po natin. Buhay ang ating dakilang Diyos na buhay. Nga minasya po yung nagpapagaling. Nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal. Ayon po sa isang kanya pampatuto, mga minamahal, yung kanyang kapatid, mga minamahal, may malubang sakit po, mga minamahal. Naglag po yung kanyang puso,
may bara po mga minamahal, nakaroon po na infeksyon din po mga minamahal sa utak mga minamahal. Nagklat po yata mga minamahal, totally bedridden po siya mga minamahal. At doon po mga minamahal, talagang kulay talong na po siya mga minamahal. Bali, naka-NGT na lang po siya mga minamahal, doon po pinapasok mga minamahal yung kanyang pagkain. Liquid po yun mga minamahal para makapasok po mga minamahal. Ngunit sa kabaga ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal, sa pagpupuri nga po mga minamahal, pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon, sila po mga minamahal na nakipagsangguni sa mga ating mga minamahal, ating manggagawa, mga minamahal, at pinuntahan po nila mga minamahal. Kita po niyo, wala ng pag-asa mga minamahal, talaga pong mamatay na mga minamahal. May panalangin po ng ating minamahal na manggagawa doon po sa Pampanga, mga minamahal, sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa lahat ng minamahal na manggagawa. Pinagaling po mga minamahal yung kanyang mahal na kapatid. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal, tinatawagan na po ang ating beloved Brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dubleng paggalang sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida at sa kanila pong beloved children. Ating pong inalala mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating pong beloved workers, beloved elders. Sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunir. At sa inyo po lahat, kung minamahal kong kapatid, ang magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ma'am na mahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga papapala, mga himala na nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Na yung pong aking mahal na asawa, ang unang nasib dito sa ating sa kongregasyon na ito, minamahal, na siya pong nagdala po dito sa akin sa katotohanan. Na noon po, minamahal, nung ako po ay nasa makasalibdang panggawain, andyan na mga layaw sa laman ang aking ginagawa sa aking buhay. Mga bisyo nung araw, mga minamahal, lalong-lalo na pagkaganitong panahon ng mga Kapaskuhan po, minamahal, andyan na laging makasiyahan ang aking nasa pinupuntahan, minamahal. Pag inom po ng alak, pagpasok sa mga beer houses po, pagpunta po sa mga kasiyahan. Subalit, nung ako'y napabilang sa ministeryo ito, ako po, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya andyan, minamahal, hallelujah, na sa aking buhay, minamahal, na hindi ko akalaing pangyari, minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal. Andyan ang sa aking pong paghatid at pasundo po, minamahal. Andyan na ako po'y sinundan ng 4 na kalalaki ang magkakarna po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating bahay na gawain na yun, minamahal. Taong 2003 nung nangyari na yun, minamahal. Andyan na paghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yun pong isang lalaki, minamahal. Nang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. Na yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. Andyan, minamahal, nung araw na iyon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan na taon na iyon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa mga kaligtasan na minamahal. Andyan din, minamahal, hindi ko rin sukat akalain na pangyari. Taong 2014 po, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, minamahal. Ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na iyon, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan o gabi na iyon, minamahal. At napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kaligtasan na yan, minamahal.
na tayo po'y pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. sa Praise araw the at Lord. gabi na ating pamumuhay na mahal. Andyan din minamahal, pinapasalamatan ko ang aking dalawang beloved son na nagtatrabaho, bagamat sila ay bihira pong nakauwi minamahal. Sila din po ay pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Praise the Lord. sa kanilang trabaho minamahal, sa kanilang physical na pangatawan. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pagtatrabaho sa bukid minamahal na ako po ay ginagabayan niya upang bigyan ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mga biyayang natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pinansyal na pagpapala. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa physical na katawan. Andyan din, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa spiritual na pagpapala. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po na ang ating dakilang Diyos na by God bless, mahal na kapatid sa buhay na patutuo. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal sa kanyang patutuo, talaga pong punong-puno po ng bisyo, mga minamahal. Talaga pong lahat tayo talaga mga minamahal, mahal na mahal ang ating pinakamamahal. Hindi po siya nagtatangi ng tao, mga minamahal. Lahat po ng kahilingan natin, mga minamahal, basta naglingkod tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon, number 1, babaguhin po tayo talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat yun po yung pangako niya. Sa 2 Corinthians 5:17, mga minamahal, yun po yung pangako niya na tayo'y babaguhin niya, mga minamahal. Ganun din po, yung pag-iingat, mga minamahal, talaga po, mga minamahal, yan po yung number 1, mga minamahal. Sa mapangalib na panahon ngayon, mga minamahal, pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, talaga pong pag-iingatan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po yung pangako niya, mga minamahal. Bagamat ganun po, mga minamahal, napakahalaga din po, mabuhay tayo, mamatay kay Kristo, mga minamahal, pakinabang po, mahalaga sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang mga naglilingkod sa Kanya, mga minamahal, may takot, mga minamahal. Kaya napakahalaga po, mga minamahal, mamatay tayo, mabuhay kay Kristo, mga minamahal, pakinabang, maibsanan na po yung hirap natin sa daigdig at yung pangako ng mahal na Panginoon kaligtasan, buhay na walang hanggan na masaya sa piling niya, mga minamahal. Na doon po, mga minamahal, wala na po talaga. Lahat ng kapigatian sa lupa, babaliktarin na ng ating pinakamamahal na Panginoon, pawang kasiyahan na po yung bibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Buhay na walang hanggan. Yun po yung inaasam-asam po natin kung bakit po tayo nagpapatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ikaw at ang buong sambayanan, magpatuloy ka lang. Talaga pong pagpapalain tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pagbibigay po, mga minamahal, yung kanina po, mga minamahal, medyo nakalimutan ko po yung napaka-importanting bagay po, mga kinalulugdan na mahal na Panginoon. Yung pagbibigay, yun po yung patutuo kanina, mga minamahal, walang-wala po sila, mga minamahal. Nung nagtapat po sila, mga minamahal, talaga po lubos na pagpapala. Binigyan po sila ng tahanan, magagandang trabaho yung kanyang mga anak. Lubos po silang pinagpala, higit sa lahat sa pagpapala ng spiritual. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon po rin po ang ating dakilang Diyos ng buhay. Aking dinatawagan na po ang ating beloved Sister Nida Bakuyag. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Brother Rumiel Muranti. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Dobling Lord. paggalang din po sa ating beloved Pastor, Will Estrada Almeda, at ating din pong inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Mabati rin po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanilang anak, sa ating mga kasama pong mga elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko na naman pong kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat isa po ako na pinili ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus upang mapabilang po sa gawang ito po. Mga minamahal,
Tunay po mga minamahal, dati po mga minamahal, hindi rin po ako naniniwala sa mga ganitong gawain sapagkat napakahirap ko nga pong akayin po. Tunay po mga minamahal na bagamat noon po mga minamahal ay sinishare na po ako mga minamahal. Tunay nga na ito po hindi ko po pinapansin itong mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, isang araw na nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na sa kanyang sa kanyang gali sa buong katawan po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na ang aking anak na yan dinadala ko po sa doktor po mga minamahal. Pabalik-balik po kami dyan sa dako na San Lazaro po mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal sapagkat yung mga gamot po na iginagamot ko pa sa kanya, ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Tunay po mga minamahal at ng mga kaparaanan na tinuro po sa akin. Ginawa ko po ito upang gumaling lang pong aking beloved kong anak. Ngunit bigo po ako mga minamahal hanggang sa isang kapatiran po na yung madalas pong nag-share po sa akin at naalala ko po ito mga minamahal hanggang sa sumama nga po ako sa kanila po mga minamahal sa dako po ng Marikina po mga minamahal. Unang dalo ko po mga minamahal, tunay po mga minamahal na napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat yung mga pinapatotoo niya po sa akin, nandyan po mga minamahal na yun po ay napakinggan ko nga po talaga na tunay nga po na kamangha-mangha po talaga ang mga gawa ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat po yung tunay na ang cancer nga po mga minamahal, dito po mga minamahal na tinanggihan na ng doktor po mga minamahal. Sa kanilang pagtanggap po mga minamahal, pagtanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon, sila po ay pinangagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Nariyan po mga sari-saring mga patotoo pong aking mga napakinggan po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay nga na ako rin po mga minamahal ay nagkaroon ng pananampalataya po. At nung pagkatapos mo ng gawain po mga minamahal, ako rin po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At tunay po na ako po'y nagpatuloy sa gawain ito po mga minamahal ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Tunay nga na hindi ko po namalayan sa aking pagdalo po na wala pa pong 1 buwan po mga minamahal sa kahabagan na sa pangunat panalangin po ng ating Pastor Weldes Radalmeda, ang karamdaman ng aking beloved ko pong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan. Ito po ay nilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, dati po mga minamahal, mahina rin po ang aking baga po mga minamahal. Ngunit sa akin, sa patuloy na pagdalo po sa gawain ito po mga minamahal, sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon, ako rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus. the Lord. At nandiyan din po mga minamahal, ang aking beloved kong anak na 2 years old pa lamang po mga minamahal, siya po ay nakuryente po mga minamahal, na hawakan niya po ito, ang live na kuryente po mga minamahal. Isang weldingan po ito mga minamahal na tunay po mga minamahal na sa kabataan po mga minamahal, sa kanyang kabataang batang paslit po mga minamahal, wala po talaga siyang kamuwang-muwang po mga minamahal. Ngunit po mga minamahal na nung nakita po ng may-ari po mga minamahal ng weldingan po mga minamahal, yung aking anak na nangingisay na po mga minamahal sapagkat siya po hinihigop na po ng kuryente po mga minamahal. Tunay nga na nariyan po mga minamahal, wala po akong ibang nasambit. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Katagang hallelujah, Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Yun lang po mga minamahal. Nung hinawakan ko po yung aking beloved kong anak at talagang tunay nga na napakabait ng mahal na Panginoon sapagkat po ni isang katiting ng kuryente po, mami naman, wala po akong naramdaman. Tunay po, mami naman, na iniligtas po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, sabi ng mga iba, kapag ang nakukuryente, hindi mo ito mahawakan. Sapagkat, sabi nila yung kuryente po mga minamahal, mas malakas pa daw yung kuryente na nadadaloy sa'yo na ikaw nahahawak sa kanya na nakukuryente. Ngunit, alam niyo mga minamahal, napakadakila ang Diyos sapagkat, hallelujah, sabi ng may-ari ng buildingan,
Sabi niya, totoo ang Diyos mo, sabi niya sa akin. Amen. Praise the Lord. Dahil kung hindi, dalawa kayong paglalamayan, sabi po nga minamahal, sapagkat talaga napakabait ng mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na pensan. Ganyan din po mga minamahal niyo. Ako din po mga minamahal na ako po mga minamahal, nakunan po ako mga minamahal at nag-bleeding po ako ng halos 1 linggo po mga minamahal. Tunay po mga minamahal na napakabait ng mahal na Jesus sapagkat di po ako nagpa-hospital. Di po ako nagparas pa po mga minamahal. Tanging inasahan ko lang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo mga minamahal, tunay nga po sa pagpupuri, pagtitiwala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo, napakabait ng mahal na Panginoong Jesus. Sapagkat po yung pitos na yan po na bagamat bulok na po itong mga minamahal, ito po ipinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maging ang aking beloved husband po mga minamahal, nagkaroon po siya ng tuberculosis yan mga minamahal. Tunay nga na nung panahon na yun po mga minamahal na siya po mga minamahal, sabi niya sa akin hindi na niya kaya po. Sapagkat maputla na po yan mga minamahal. At pumayat talaga siya mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal dahil sa paalala ng mahal na Panginoong Jesus. Dahil noon po mga minamahal na madalang na po siyang nakakadalo. At yan ay pinaalalahanan po siya ng mahal na Panginoong Jesus. Na bagamat dinala ko po, nagpadala po siya sa hospital po mga minamahal sa kanya. Kakulangan ng pananampalataya po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, lumabas po sa result ng nagpa po siya sa baga niya po mga minamahal. Talagang positive nga po siya mga minamahal sa kanyang sa baga po mga minamahal. Mayroon pong po yung kanyang baga po mga minamahal. Dahil nagsusuka na rin po siya ng dugo noon po mga minamahal. Tunay nga na alam niyo mga minamahal, sabi ko sa kanya, kahit naiinom ka ng gamot, kung hindi ka manumbalik sa mahal ng Panginoon, kahit inumin mo pa yung mga gamot na yan, wala rin yung mangyari. Sabi ko po mga minamahal, pagkas manumbalik ka at magtiwala sa mahal ng Panginoon Jesus, sabi ko po mga minamahal, at ibalik mo yung unang pag-ibig mo sa mahal na Panginoon. Sabi ko po mga minamahal, tunay nga na yun lang po yung ginawa niya po mga minamahal. Hallelujah. Napakabait ng mahal na Panginoong Jesus sapagkat po nung siya po ay dumalo po mga minamahal na 3 beses sa 1 linggo po mga minamahal. After 3 months po mga minamahal, unti-unti po siyang nakarecover po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At patuloy po siyang dumalo po mga minamahal. Tunay nga na sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus. Nung mag-isang taon na po siya mga minamahal, nung nagpa-check up nga po siya mga minamahal, nagpa-x-ray po ulit siya mga minamahal. Tunay po mga minamahal, lumabas po sa result po mga minamahal na yung kanyang sa x-ray po mga minamahal, yung ispat sa baga niya po, ito po pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya at pagpapala po mga minamahal na pinagkakaloob niya po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na patuloy po akong ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung kanyang anak, mga minamahal, walang kagalingan yung kanyang galis, mga minamahal. Ang ating mahal na kapatid, meron po siyang karamdaman sa baga, mga minamahal. Yung pong anak niya na 2 taon na gulang, mga minamahal na hindi po kasama siya, mga minamahal. Yung kanyang asawa nagkaroon ng tuberculosis, mga minamahal. Lahat po itong mga minamahal ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sinong hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi po siya talaga nagtatangi. Lahat ng pangailangan natin, lahat ng panalangin natin, kabagabagan, karamdaman, nilulutas lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mapapayak ka sa kabutihan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal.
Kung titignan po, mga minamahal talaga po, hanggang sa kanyang buhay, inalay niya, mga minamahal para sa ating lahat, mga minamahal. Tignan niyo po talaga ang ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po matawaran talaga niya ang pag-ibig niya sa ating lahat, mga minamahal. Kahit sino po nagpapatuto dito, hindi tinatangi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng kahilingan, lahat ng karamdaman, mga minamahal. Yung kanyang katapatan magpakailan-kailan pa man. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romel Moranti. Amen. Praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved Sister Rejoice Garcia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen, Hesus po praise the lamang. Lord. At inaabot ko rin din po ang doble pong paggalang sa ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganoon na rin po sa ating di po malilimutang turot aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon na rin po sa kanila pong mga mahal po nila sa buhay. At ganoon na rin po sa ating mga beloved elders at beloved workers. Sa pangasiwa po ng ating Ordained Preacher, Kuya Bubuynir, at sa kanila pong mahal po nilang anak. At ganoon na rin po sa ating mga webcast viewers at sa aking mga kapatiran. Ako po ay nagpapabot po ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord po. Praise the Lord. At muli na naman ko pong pasalamatan po ang ating mahal na Panginoon sa mga pagbabago po na sa aking buhay, na nung hindi pa po ako nakakilala po sa ating mahal na Panginoon ay ako rin po isang lasinggero. At madali pong pag nakarinig po ako ng mga ay madali pong uminit ang aking ulo. At meron po at marami pong mga at ganoon na rin po ay pag ako po ay nananalita ay minsan po ay minsan po ay nakapagmumura po ako. Ngunit napakabuti po ang ating mahal na Panginoon. Diyan po sa aking pinagtatrabahuan ko po ay hindi ko po alam na mayroon po isang membro pala ng isang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise the Lord. Ang nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating mahal na Panginoon. Sa patuloy niya pong pag-share po sa akin ay ako na rin po ay dumalo po dito po sa gawain ng ating mahal na Panginoon at nagpabautismo na rin po sa tubig sa pangalan ng ating mahal na pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, ang aking mga bisyo na pag-inom ko po ng alak, mga hindi kaayayang pananalita, mga hindi po nakakalugod sa ating mahal na Panginoon, ay ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Noon din po, nung ako po ay bago-bago lamang po dito po sa gawain po ng ating mahal na Panginoon, ay marami pong hadlang sa pagdalo ko po sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Naging hadlang din po ang aking trabaho ko po na napakahigpit pong umabsent po. At sinubukan ko pong makiusap po sa aking manager na kung pwede po ay ilipat na lang po yung aking day-off ko po sa linggo. Ngunit hindi po ito pumayag. At isa lamang po ang aking naisip na ako po ay aalis na lang po sa aking pinagtatrabahuan ko po. Masunod ko lamang po ang kalooban po ng ating mahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Na kahit alam ko po na ako po ay papagalitan ng aking mahal na asawa ko po sa aking pagbibitiw.
sa aking trabaho ko po ay hindi ko po yun tinignan. Ang tinignan ko po ang kabutihan po ng ating mahal na Panginoong Hesus, na alam ko po na hindi po ako pabayaan sa lahat po ng aking mga haraping pagsubok. At ngunit sa mga oras na ito ay nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil po sa mga pagsubok po ng iyon, sa mga hadlang, sa pagdalawa po sa gawain ng mahal na Panginoon ay nalusutan ko po ang mga hadlang sa paglilingkod ko po sa mahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-labis po ako nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ganoon na rin po, ako na rin po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus. Hindi ko po makakalimutan nung ako po ay nangangailangan po ng gagastusin ko po sa panganganak po ng aking mahal na asawa ko po, ay aking naisip po na ako po ay manalangin, magpuri po sa mahal na Panginoon, na alam ko din po na hindi rin po ako pababayaan ng ating mahal na Panginoon. Napakabuti po ang mahal na Panginoon, tunay po na hindi po ako pinabayaan sa aking mga pangailangan. Pinagkalooban niya po ako ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mga asawa ko po. At ngayon din po, ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating mahal na Panginoon Hesus sa mga oras nito, sa patuloy na panghahawak niya po sa akin. Ganoon na rin po sa pag-iingat niya po sa aking mga mahal ko po sa buhay, at ganoon na rin po sa akin. Kaya nandito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ko lamang po. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na by God bless, mahal na kapatid sa buhay na patutuo. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, nashiran po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbabahagi po ng ating ng patutuo, mga minamahal, sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ang gumagawa, umihi po, mga minamahal ng kalwa, mga minamahal na makalapit po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating mahal na kapatid, noong siya po, mga minamahal, tumalim na nagpabautismo po siya, mga minamahal, tumanggap nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. At na first love po yung ating mahal na kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil kung di ka na first love, mga minamahal, yun na lang tangi mong ikabubuhay sa pamilya mo at kilala mo yung asawa, mga minamahal. Yun po sa tutulan po talaga po, matapang po yung misis niya, mga minamahal. Dahil nga po na first love itong mahal nating kapatid, mga minamahal, kahit sino po sa atin, mga minamahal, ng mga binata at dalaga pa tayo, kung na first love tayo, mga minamahal, ay kung mawawala yung ating minimiti na makasama natin sa buhay, mga minamahal, ay parang wala na pong kabuluhan yung buhay natin. Gagawin natin, hamakin natin lahat, maging kamatayan, mga minamahal, dahil sa mayroon tayong iniibig na first love po tayo. Yung ganun po yung ating mahal na kapatid na first love po siya. Mga minamahal, sa ating pinakamamahal na pa, nag-decide po siya, mga minamahal, na mag-resign na lang po dahil hindi po siya makadalo ng 3 bisis, mga minamahal. Ganun po ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. At naroon po yung mga pag-uusig, yung kanyang mahal na asawa, mga minamahal, na talaga pong parang, kung po talaga, mga minamahal. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng bagay wala imposible sa Kanya, mga minamahal. Lahat ng mababangis kanyang paamuin, mga minamahal. Ngayon, yung kanyang misis, mga minamahal, kinabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi na po mahadlang sa paglilingkod niya, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang mga problema sa panganganak ng kanyang misis. Ay wala pong problema dahil ang ating pinakamamahal na Panginoon, siya po ang nag-provide, mga minamahal. At yung kanyang mahal na asawa, nakapanganak po ng maluwalhati sa tulong habag ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pangunahing panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida sa lahat ng minamahal na manggagawa. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan,
the beloved adored choir. Amen. Umawit po tayo mga minamahal. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na. Amen. Hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba na ay maghanda, upang sila'y di parusahan sa malaking hukuman. Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Rin ka, mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Panapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Praise the Lord. God bless po, beloved adults choir, sa papuring awit alay sa ating dakilang Diyos na buhay. Pakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, dapat po natin talagang alayan ng papuring awit, pagsamba, pasasalamat habang tayo may hininga, habang tayo malakas, habang tayo naghihintay sa Kanyang pagbabalik. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Rejoice Garcia, mga minamahal Rejoice Garcia. Sundan po siya ng ating beloved Brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Purihan natin mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay naukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagmamahal sa ating pong beloved Honorable Pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, at patuloy po nating inaalala ang mga ginintoang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Kundi po'y nagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, beloved elders, beloved mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa gintong pagkakataon muli na aking maihayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Nariyan na patuloy ko pong ipinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus ang kaisa-isang buhay at kalakasan na patuloy na kaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. At may share ko lamang po kung paano po kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Jesus. Nariyan po na kinahabagan po ang aking pong beloved mga magulang na makakilala po sa ating pinakamamahal Jesus na nariyan na sa aming pagkasilang. Ito na po ang nasumpungan naming pananampalataya na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Ngunit sa aming paglilingkod, nariyan na kami po dumaan po sa panlalamig na pawalay sa ating pinakamamahal na Jesus.
Hindi po kami nakakadalo noon, mga minamahal, na rin yung pagbabago ng aming buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan, magulo po ang aming pamilya sa mga panahon na yun, mga minamahal. Ngunit ako po'y napupuri, nagpapasalamat na naabot po kami muli ng mga panalangin ng ating beloved pastor, kabalikan ng mga beloved pastoral workers, nariyan po na ang nawawalang tupa, muling ibinalik ng ating pinakamamahal pa ng Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal pa Jesus na ang ating pinakamamahal pa Jesus ang nagbibigay kagalingan po sa mga karamdaman. Nariyan na kami din po ng aking beloved mother, nadapuan po kami ng trangkaso. Nariyan na kami nagtiwala sa ating pinakamamahal pa Jesus, patuloy na dumalo, nagpuri, nanalangin, nariyan yung kagalingan na kaloob ng ating pinakamamahal pa Jesus. Man, praise the Lord, hallelujah, Sa ating hallelujah. pinakamamahal pa Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal pa Jesus, nariyan na pinagpalabot din po kami ng ating pinakamamahal pa Jesus, nariyan na inayos po ng ating pinakamamahal pa Jesus ang aming tahanan, na dati-rati din po bahay kubo lamang, mga minamahal, ngunit ngayon po inayos ng ating pinakamamahal pa Jesus. Ganyan Man, po praise kabuti the ng Lord. ating pinakamamahal pa Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal pa Jesus na bagamat hindi man po namin kapiling sa mga oras na itong aking beloved Father,